meron po tayong debate. So mga veterans po ang ating mga player ngayon sa debate sa gabing ito, ano? So pakilala natin unang-una ang ating pastor, no, ng Reformed Presbyterian Church na si Pastor Arnel Ali Garbes. Then ang ating isa pang debatista na napakasikat dito sa buong Pilipinas, no, at isa ring international debater at evangelist, no, si Brother Alvin Gitamundok mula sa Roman Catholic. So, yun po, napakaganda po ng debate na gagawin natin sa gabing ito, ano? So, antabayan po ninyo at manood po tayo kasi marami tayong matututunan sa dalawang ito. Mga bigatin po ang ating mga debatista sa gabing ito. Okay, bago tayo mag-umpisa, alam naman ng dalawang debatista ang ating rules kasi pabalik-balik na sila dito sa PDA. So unahin na po natin, no, para magpakilala sa kanyang sarili at ang kanyang church, no, si Pastor Arnel Ali Garbes. Pastor? Yes. Sa muli po, magandang gabi sa lahat at sa kay Brother Girod, yung aming moderator sa PDA. At magandang gabi rin po Bro Alvin at sa mga nanonood ngayong gabi. At ako po ay si Pastor Arnel Ali Garbes at isang pastor sa maliit na church dito po sa Iloilo City. At yung pangalan ng aming denomination ay Reformed Presbyterian. Yung pangalan ng aming church ay Community of Love Church. Magandang gabi po sa lahat muli. Okay, yun po, no, si Pastor Arnel Ali Garbes mula sa Reformed Presbyterian, no. So dako naman tayo sa ating isa sa mga famous debater ng Philippines, debate, no. Yes. So Brother Alvin Gitamundok from Roman Catholic. Magandang gabi sa ating lahat, sa ating admin, si Bedros Casona ng PDA, Philippine Debaters Association, at sa ating katunggali ngayon, ating bagong kaibigan, si Pastor Ali Garbes. Magandang gabi sa iyo, good evening, at sa lahat ng mga listeners at viewers natin, magandang gabi. Maganda itong topic natin, total depravity. Si Pastor Ali Garbes, affirmative, ako dito as Roman Catholic Church representative is negative. So marami tayong matutunan dito. So antabay lang mga kaibigan natin, friends, viewers. And God bless. Bedros? Yes, thank you very much, Brother Alvin and Brother Pastor Arnel Ali Garbes. So, umpisa natin ang ating debate, pero bago yan, nais muna namin makisuyo. Makisuyo, no? May nag-i-echo yan na tayo. Meron bang ano sa inyo dyan? Tawag dito, nag-i-echo tayo. Nag-i-echo yata doon sa... May monitor tayo. Okay, wala na. Okay, thank you very much. No? So, nais ko munang imbitahan ang lahat ng mga debatista at hindi debatista mahilig manood ng mga at makinig ng mga debate. Mag-like and follow lang po tayo sa Philippine Debaters Association para po marami po ang makapanood pa at i-share nyo po, no, sa inyong mga kaibigan. Okay, so 10 minutes po tayo sa presentation, 10 minutes din sa cross-examination. Same thing din po sa rebuttal stand sa second round. So sa first round, kailangan ang mga tanong ay magmumula lamang doon sa i-present ng ating speaker, no? So no ad hominem, no side comment, no foul play. Okay, so kung may categorical, dapat sagutin muna ng categorical bago mag-explain ng 30 seconds. Okay, kung wala namang sagot sa categorical, hingin sa moderator ang 15 seconds para i-explain bakit walang sagot sa categorical. Sa second round, pwede na pong itanong ang lahat ng bagay, basta related lang sa topic. Okay, start tayo. Unahin natin po ang ating Pastor Arnel Ali Garbes para mag-present ng kanyang argument
patungkol sa total depravity na kanilang topic na napagkasunduan sa gabing ito. Okay, Pastor Arnel, 10 minutes. Salamat po sa PDE at sa isa namang debate at isa pong karangalan na makadebate natin si Bro Alvin, ang debater po ng Roman Catholic. So, ngayong gabi, patutunayan po ang total depravity. Yung total depravity po ay ito ay tumutukoy sa isang tao na makasalanan. So, at walang kakayanan na manampalataya kay Kristo Jesus. So, total depravity, the definition, man is corrupted, the whole being is affected by sin, he is incapable of doing spiritual things that are pleasing to God, and unable to believe or accept the things of the Spirit of God. So there are some term na gusto kong ibigay para masyado maintindihan natin kung ano talaga yung total depravity. May tinatawag na moral incapability. So ano yung tinatawag na moral incapability? If someone obeys the law perfectly, he will be justified. That is the work. That is the covenants of work that was happened in the Garden of Eden, and sometimes some theologians called Edenic covenant. So obeying the law perfectly is God's standard requirement for righteousness. So a sinner cannot make himself perfectly righteous before God, because the scripture says all have sinned and come short of the glory of God. So Romans chapter 3 verse 23, James chapter 2 verse 10, Galatians chapter 3 verse 10. So that is moral incapability. Another term is legal incapability. What means a legal incapability? A sinner cannot pay by himself the penalty of sin that God requires. According to God's requirement, the payer must be blameless or without sin, as the lamb that was offered in the Old Testament. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. The only one who is qualified is the Lord Jesus Christ. So the meaning of legal incapability, no one can pay by himself the penalty that God requires. Dahil po sa moral incapability at legal incapability, yung result po ay spiritual incapability. Man is not capable of accepting the things of the Spirit of God. 1 Corinthians chapter 2 verse 14, and no one can come to Jesus or believe unless the Father draws him. John 6:24. John 6:44. So pupunta tayo sa tinatawag na universal depravity. Every part of our being is affected or corrupted by sin. Our intellect, our emotion, desire, and our heart. So the center of our desire and decision making is our heart, goal and motives, and even our physical body. Romans chapter 3 verse 9 to 16, what then? Are we Jews any better off? No, not at all.
We have already charged that all, both Jews and Greeks, are under sin. As it is written, no one is righteous, no, not one. No one understands, no one seeks for God, and all have turned aside together. They have become worthless. No one does good, not even one. So James chapter 2 verse 10, for whoever keeps the whole law, but fails in one point, has become guilty of all of it. So the heart is corrupted. Genesis chapter 6 verse 5, the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. Psalm 14 verse 1, the Paul says, in his heart there is no God. They are corrupt, they do abominable deeds. There is none who does good. Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all things, and desperate sick, who can understand it? So the mind is corrupted. Ephesians chapter 4 verse 18, they are darkened in their understanding, alienated from the life of God because of the ignorance that is in them due to their hardness of hearts. So the eyes are blinded. 2 Corinthians chapter 4 verse 4, in their case, the God of this world has blinded the minds of the unbeliever, to keep them from seeing the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. So the mouth is corrupted. Romans chapter 3, 13 to 14. Their throat is an open grave. They use their tongues to deceive. The venom of asps and under their lips. Their mouth is full of curse and bitterness. So the feet are corrupted. Romans chapter 3, verse 15 to 17. Their feet are swept to shed blood, in their paths are ruin and mischief, and the way of peace they have not known. So the second, the same as total depravity, is total incapability. So man is incapable of doing spiritual things that are pleasing to God, or unable to believe or accept the things of the Spirit of God. John chapter 6 verse 44 and 65, Jesus said, no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last. So no one can come to me unless it is granted him by the Father. And then Second Corinthians chapter 2 verse 14, the natural person does not accept the things of the Spirit of God, for they are folly to him, and he is not able to understand them, the things of the Spirit of God, because they are spiritually discerned. Who is the natural man? Is he believer or unbeliever? In 1 Corinthians chapter 2, 2:14 is referring to the unbeliever. So why does the natural man not accept the things of the Spirit of God? Because they have no capacity to accept the things of the Spirit of God. So why are the things of the Spirit of God in the context? So verse 1, the gospel. In verse 8 to 10, the deep things of God. So why are the things of the Spirit of God folly to him? So because they have no capacity to accept the things of the Spirit of God, so that is why the things of the Spirit of God is folly to him. So this evening,
I will prove na dahil sa ibinigay ko na mga verse, ipinapakita ko na yung tao dahil sa kasalanan ay wala silang kakayahan na maniwala or to accept the things of the Spirit of God unless the Father draws them, unless the Father give them grace. So kaya nga sa Biblia may tinatawag na grace. So makikita natin kung ano yung ibig sabihin ng grace, unmerited favor of God that He bestowed to the unworthy sinners. So ang tao ay sa mata ng Diyos ay makasalanan. Yung nakararapat sa Kanya, yung judgment na walang hanggang kamatayan. Pero dahil sa grace ng Diyos, may mga taong naligtas sa sanlibutan. Pero hindi dahil sa kanilang kakayahan or sa kanilang their own decision, but because of the grace of God na ibinigay sa Kanya. So dito makikita natin na kung ikaw ay naligtas at naintindihan mo kung paano ka niligtas ng Diyos, so lahat ng glory ay ibabalik mo sa Panginoon. Time's up, bro. Doon naintindihan mo kung ano talaga yung kaligtasan ay magtuturo sa atin na mangin humble sa harapan ng Time's Panginoon. up, bro. Pastor? O dito natatapos yung aking presentation. Okay, so yun po, no, si Pastor Arnold Ali Garbes. Wait natin si Brother Alvin. Brother Alvin, pwede bang mag-open kayo ng iyong camera? Oh, naka-open na siya. Naka-open na. Naka-open na si Bro Alvin. Teka, check ko muna. Kaya sa nakalimutan ko, naka-grind pala. Okay. It's my fault. Okay, so yun po, no, ang first presentation na sa loob ng 10 minuto ni Pastor Arnel Aligarbes ng Reform Presbyterian. Okay, dako tayo ngayon sa cross-examination ni Brother Alvin doon sa mga inilatag ni Pastor. Brother Alvin, 10 minutes. Sige, unang tanong ko, Brad Arnel. Yes. Talata na ginamit mo, you quoted Genesis 6:6, no? Pero 6:5. Pero dito sa 7 hanggang 8 to 9, but Noah found favor in the eyes of the Lord, the same chapter of Genesis chapter 6. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked with God. So ibig sabihin ba, kasama ba si Noah dito sa kayong mga anak niya, yung pamilya niya, sa mga depraved na sabi mo? You allege and you accuse that everybody is depraved. So dito ba sa Genesis 6:8 to 9, kasama ba si Noah at kanyang pamilya na depraved din, puno ng kasalanan, evil, constantly? Kasama ba? Yes or no? Yes, Brother? Brother, Pastor Naririnig Arnel. ako? Naririnig? Okay, yes, go ahead, Pastor Arnel. Sige, sige. Pag sinabi ng Panginoon, chapter Genesis 6:5, kasama yan lahat ng tao, kasama si Noah. Yung righteousness ni Noah ay hindi po galing sa kanyang ginagawa, kundi dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Katulad din ni Abraham, sinabi doon sa may Genesis 15 verse 6, ng time na nag-believe o naniwala si Abraham sa Diyos, and during that time na yung kanyang pag-trust sa Ginoo counted him Next as question. righteous. Next question. Kasi sabi mo, yes,
kasama si Noah sa Genesis 6:5 na continually wicked sa mga tao na mga masasama kasama si Noah. Pero sa 9, he was a righteous man, blameless. So ibig sabihin, nagsinungaling ang Diyos, na ang Diyos mismo nagsalita na si Noah, blameless, hindi siya mapuna. Yung Diyos ay blameless, yun ang blameless in Hebrew and Aramaic. And then righteous, matarong, righteous, matuwid. So ibig sabihin, nagsinungaling ang Diyos para sa iyo kasi sabi mo kasama sa mga masasama, Brother Arnel. Yes or no? Sinungaling ang Diyos. Yes. Yes. So yung blameless, according po sa context, yung mga taong sinasabihan na blameless ay yung mga taong tinatawag na ng Diyos. Pero before sila tinawag, katulad ni Abraham, si Abraham ay nagsisimba sa Diyos na kanyang tatay na si Terah. At ito ay tinawag siya ng Diyos at siya ay naniwala sa Diyos at doon sila dinideclare na sila ay righteous. So, yun po, kung titingnan natin, ay pinapalo up yan ni Apostle Paul sa Roman chapter 4 and 5 na sinabi niya, saan ba si Noah dineklara ng Diyos before or after his circumcision? So, before the circumcision. Kasi may timer ako dito eh. So next question. Sige po. So Genesis 6:9. Sabi dito, and verse 8, God found grace with Noah. Noah found grace in the eyes of God. In other words, so nakasuplong ang Diyos ng biyaya kay Noe sa kanyang kaluluwa, sa kanyang pagkatao. So, hindi pala totally depraved si Noe kasi meron palang grace na nasuplungan ng Diyos sa katauhan ni Noe. Yes or no? Brother Arnel, yes or no? Saan po verse po yun? Biyaya sa katauhan ni Noe. Hindi pala totally depraved kasi merong biyaya eh. Merong grasya. Yes or no? Saan po yung verse? Post muna natin, nakakat yung time, 5 minutes and 59 seconds. Genesis 6, ano pa yung binasa mo? Tingnan natin para alam natin yung context. Diretsuin na muna sa 9, verse 8 to 9. Genesis chapter 6, 9. Sige, tingnan ko. Verse 8 to 9. Verse 8 muna. Okay, nakapost yung time natin, ha? So dito, babasahin ko sa Tagalog, datapwat si Noe ay nakasumpong ng biyaya, Sumpong ng biyaya, sa mga mata ng Panginoon. Ano yung ibig sabihin na nakasumpong? Ang tanong ko sa iyo, Bert Arnel, ganito kasimple ang tanong ko sa iyo. Kasi ang Diyos mismo nakasumpong ng biyaya, found grace and favor in the soul of Noah. So, hindi pala si Noah totally depraved and totally corrupt, totally evil and wicked kasi merong nasumpungan na biyaya o katuwiran ang Diyos kay Noah. Yes or no? Yung time? Noah found favor in the eyes of the Lord. So kasi makikita natin na si Noah ay tinawag at dahil sa kanyang faith na dineklarasyon ng Diyos, kaya yung Diyos ay palaging nagbibigay ng favor sa kanyang totoong tao. Pero sa hindi kanyang tao, ay hindi siya nagbibigay ng favor. Cut mo natin yung time. Mayroong objection si Brother Alvin. Sige. Objection, Brother Alvin? Sige. Medyo matagal na tayo, Bardos, as a debater. Mayroon tayong fundamental rule of debate na categorical question. Sige. Sorry. Or no, before explaining 30 seconds. Okay. So, Pastor Arnel, so categorical muna, then explain. Okay? So, resume time. Pastor Arnel, ano ba yung categorical yes or no ba yun, Brother Alvin? Yes. Kasi based 6, 8 to 9, nakasumpong ang Diyos sa biyaya kay Noe. God found favor and grace in Noah. So, ibig sabihin, yes or no,
na hindi pala totally depraved, totally evil, totally corrupt si Noah, katulad ng iba? Yes or no? Hindi pala totally depraved si Noah. Yes or no? Before, no. No ang sagot ko. Before na si Noah ay tinawag ng Diyos at maging kanyang tao, si Noah ay depraved. Dito makikita natin na sa verse 9, verse 8, but Noah found favor in the eyes of the Lord because nga ang yung Diyos ay nagbibigay talaga ng favor sa kanyang tao. Kasi yung nagbibigay ng righteousness sa tao, yung Diyos sa pamagitan ng faith. Yung explanation sa buhay ni Abraham. Yes. Saan yung sinasabi mo, Brother Arnel, na si Noah is depraved? Wala akong nabasa dito sa Biblia from Genesis to Revelation na Noah is depraved. Ang nabasa ko, Noah is righteous, Old Testament at New Testament. Saan yung sinasabi mo letra po letra? Meron kang talata o wala? Letra po letra, yung sinabi mo, Noah is depraved. Yes, walang litra. So yes, walang verbatim na phrase na nagsasabi na si Noah ay depraved. Pero makikita natin chapter 6 verse 5 na sinasabi dito, the Lord saw how great the wickedness of the human race had become on the earth. And then pina-follow up yan ng ibang verses in the New Testament that all have sinned and come short of the glory of God. So dahil sa buhay rin ni Abraham, makikita natin yung specific na yung si Abraham, before na tinawag ng Diyos at pinagsabihan na righteous, si Abraham ay wicked siya, nagsisimba sa Diyos na kanyang tatay. Next question, time na, Brother Arnel. Yes. Itong sabi mo na moral incapability, ang total depravity, another term is totally corrupted, Yes. total incapability, Yes. to have faith in Jesus. Saan mga talata to? Wala pong nabasa dito sa mga talata mo, letra por letra. Itong, kasi binigyan mo ng kahulugan, moral incapability, totally corrupted, total incapability. Marami na ka ng mga term ginawa sinabi. Tapos, bigay ka ng talata, binasa ko, sinundan ko, walang talata. So, aminin mo na ngayon na wala palang letra po letra verbatim sa mga meaning mo sa total depravity. Yes or no? So pag ibig sabihin, Yes or no muna? or verbatim, wala talagang praise. Pastor, Pero makikita natin na yung Bible ay nagsasabi ng moral incapability. okay, First Corinthians, Objection. Sandali lang, Pastor. Yes, Categorical sige. question, yes or no muna, then bago mag-explain. yes, nagsagot na ako ng Yes. Hindi, nasagot na ako, Bro Gerald. So, cut mo na yung time. Okay. Sumagot na ako na sinabi ko, yes, walang verbatim or phrase na total depravity. So, pinaliwanag ko at binigay ko yung verse Okay, na nagbibigay. okay, next question. Resume time, Brother Alvin. Sige. Next question. Ibig sabihin, ikaw naniniwala na sola scriptura, kasunod ni John Calvin na Bible alone, wala pala talagang talata, letra por letra, itong mga meaning mo, mga kahulugan mo, total corruption, moral incapability, total incapability, full of wickedness and sinfulness, totally sinful and wicked. Wala pala talaga to letra por letra sa Biblia for emphasis, yes or no? Categorical, yes or no? Wala pala talaga Yes. letra por letra. Yes. Yes, verbatim, wala or phrase na nakasulat sa Bible. Pero yung maraming verses na nagpahihiwatig na yung tao ay walang kakayahan. Katulad po ng 1 Corinthians chapter 2 verse 14, the natural man cannot accept the things of the Spirit of God, and the things of the Spirit of God is folly to him. Next So, question. katulad din yan ng Trinity na wala sa Bible, pero naniwala tayo kasi yung Bible ay Brother Arnel, Yes.
Tawag ko 2:14, ginamit mo dito, 1 Corinthians Yes. 2:14. Basahin Yes. ko muna, Mr. Moderator, sa premise, then I will ask Colonel. Okay. The man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Yes. Wala namang sinabi dito na hindi matanggap eh. Brother Nel, saan dito nasabi mo na hindi, walang kakayahan, walang kakayahan, yun ang walang kakayahan ang tao. Eh hindi lang maintindihan ng tao, pero wala siyang kakayahan gumawa ng mabuti. Kaya lahat ng tao may kakayahan gumawa ng mabuti. So nagsinungaling ka, Brother Nel, wala pala talaga dito letra po letra na incapability, total incapability, walang kakayahan. Meron din pala kakayahan, yes or no? So, pwede dalawa yung sagot ko, both. Pwede? Yes, yes. Go ahead. Accept mo yung both na ibig sabihin? Yes, Ang yes. sagot ko? Okay. So na, pag Sagot sinabing ko yan. may dumaan pang aeroplano, marapit kami sa airport. Sige, sige. So, Resume. so na, yung sagot ko, yes, yung tao ay makagawa ng mabuti, pero hindi sa harap ng Diyos, kundi sa harap ng tao. Yung pangalawa, hindi siya makagawa o makatanggap ng mga spiritual things sa harap ng Diyos. So that is my position na yung tao ay walang magagawang mabuti sa harap Next ng question. Diyos. So I clarify my position. Bago sinabi mo ngayon na walang mabuting magawa, saan yung nabasa mo na lahat ng tao na masama, walang mabuting magawa? Saan yung talata, chapter and verse? Aber? Categorical chapter and verse. Kasi dapat tayo dito, magpatuto tayo, biblical, talata sa Biblia, hindi salita lang natin. So, Brother Nel, hiningan kita ng chapter and verse, talata sa Bible, chapter and verse, kapitulo, versikulo, yung sinabi mo ngayon na lahat ng tao na masama, walang magawang mabuti ha? Categorical yun, walang magawang mabuti. Sige nga? Saan ka nakamasan yan? Last question yan, Brother Alvin. Sige. Sige, last question. Ano Pero talata, chapter i-clarify and verse? ko. So, i-clarify ko bago ko sagutin na Brother Alvin. Ang sinabi ko na walang ginawa ang tao ng kabutihan sa harap ng Diyos. Pero sa harap ng tao, ang tao pwede makagawa ng mabuti. So, itong verse, Romans chapter 3, verse 10, there is no one righteous, not even one. There is no one who understand. There is no one who seek God. And then, makikita natin, and all have turned away, they have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Time's So, up. yun po ang sinabi ko sa Romans Time's chapter up. 3, verse 9. Pastor Arnel and Brother Alvin Gitamundok, Yes. no? So ang topic na kanila pinag-uusapan ay total depravity, ano? So walang kakayahan ng tao sumampalataya o maniwala, no? So yun po ang so greet lang muna natin sila si Nolma Arlemhares, no? Si Denny Tabingo, Junjun BP, si Alfred Esparcia at saka si Brian, ano? So maraming salamat po sa inyong panonood. Okay, dako tayo sa 10 minutes presentation naman ng ating negative side na si Brother Alvin Gitamundok mula sa Roman Catholic Church. Brother Alvin, nakamute kaya ta, Brother Alvin? Nakamute ka, Brother. Sorry. Okay, magandang gabi ulit, Brad Ross Casona, ang ating admin at moderator ngayong gabi sa PDA, Philippine Debaters Association, at sa ating katunggali, ating kaibigan si Pastor Arnel Aligabres sa Presbyterian Church, Reformed Presbyterian. Kasama siguro ni James White, no, sa Amerika, Reformed Presbyterian. So, Yeah. Baptist. Alam Oo. ni Bro Alvin. Sige.
Huwag ko na lang magsalita, Brother Nel, kasi time ko na to. Oh, patuloy na lang ako. Just laugh over there. Pero just off mo na yung, ano mo, yung audio mo. Kasi time ko to 10 minutes. So ngayon, ang tema namin na affirmative si Brad Arnel, patutunayan niya yung doktrina ni John Calvin na total depravity. Bakit sinabi kong doktrina ni John Calvin? Kasi although sola scriptura sila, kasi protestante, sola Biblia, Bible alone, inamin naman ni Brad Aligarbes na Brad Alvin, letra po letra, wala talaga sa Biblia. No? Verbatim, wala sa Biblia. Sola scriptura kayo dapat nandyan eh. Dinefine mo na maraming beses. Baga, meron ka nang binigay na mga kahulugan na ganun ang meaning ng total depravity. Hindi ko naman hiningi sa mismo ang word depravity, total depravity. Kahit naman lang yung mga kahulugan mo, wala pa rin sa Biblia eh. Totally corrupted, wala sa Biblia, wala sa Roma 23, James 2:10, Galatians 2:10, 1 Corinthians 2:14, John 6:44, Romans 3:9-16, Genesis 6:6, Romans 3:10, Jeremiah 17:9, 2 Corinthians 4:4, Psalms 14, 1 Corinthians 2:14, John 6:44-55. Wala lahat sa talata niya eh. Inamin niya na walang verbatim. So dito pa lang, wala na. Laglag na si Brother Arnel kasi sola scriptura siya, hindi naman siya katoliko. Tapos wala. Yung mga meaning niya marami. Total incapability, moral incapability, total corruption, total incapability, hindi daw matanggap ang salita ng Diyos, hindi maintindihan totally. Tapos fully wicked, totally sinful, totally corrupt. Yun ang mga talata niya. Pero ang talata niya, walang sinabi doon sa mga words na kahulugan niya na marami niyang dinefine yung total depravity. So ibig sabihin, imbento lang talaga yan na aral ni John Calvin. Kasi it was never been heard before the time of John Calvin in the 16th century. Never been heard yan for 16 centuries. Since the time of Christ and the Apostles, wala nga sa Bible eh. Napatunayan ngayon, so it is an biblical doctrine. Invento lang ni John Calvin. Mga reformador tulad ni Martin Luther, sila Besa, Theodore Besa at iba pa, hindi naman naniwala dyan eh. Kay Calvin lang yan yung tulip. Kay Calvin lang yan, hindi lang yung total depravity, pati pa yung limited atonement, etc. Tulip yan, 5 yan. TULIP. Wala yan sa Biblia lahat eh. Ito, napatunayan yan, total depravity, wala sa Biblia. Ngayon, dito sa Genesis 6:6, o dito kami nagtatala ni Brother Arnel, tunayan kung tama ba total depravity. Dito siya laglag din kasi bakit? Si Noah found grace in the eyes of God. Sabi niya, tinawag daw. Wala pang sinabi dito tinawag si Noah. Kaya tinawag siya kay mabait si Noah. Ano nga naman ang Diyos na tawag sa mga masama? Siyempre, may initial na grasya o biyaya o pabor ka na sa iyong estado. Gumawa ka na ng mabuti. Ibig sabihin, mabait ka na tao. So, ibig sabihin, may tao na mabait, may tao na masama. Yung mga talata mo sa mga masamang tao yun, mga kaaway ng Diyos. Psalm 14, Romans 3, lahat mga talata mo, mga masama. Ako, kung piliin ko ang gusto kong masama, kung maging murderer ako, Brother Arnel, pati ikaw, pwede ka rin maging murderer. Mag-rapist tayo, Brother Arnel. Maging tulisan tayo. Pwede natin piliin. Di totally masama na tayo. Di iwanan natin pagkamabait. Pero bakit ako ngayon, pinili ko maging mabait? Naging apologist ako ng simbang katoliko. Ayaw ko magnakaw. Ayaw ko pumatay. Hindi ba yan righteousness? Hindi ay sugat. So kaya pinili nga ako dito sa simbahan. Ikaw din siguro pinili ka na maging pastor sa simbahan mo kasi yun ba initial righteousness, kabaitan naman, hindi totally corrupt. Wala dito na si Noah totally corrupt. Genesis 6:8-9. But Noah found grace in the eyes of God. Sa ibang version, Noah found favor in the eyes of the Lord. So nakita, nasumpungan ng Diyos. Hindi na nalagyan ng Diyos ng righteousness si Noah. Nakasumpong siya kay Noah. Ibig sabihin kay Noah, meron ng kabaitan at righteousness, katuwiran. Kaya pinili siya ng Diyos. This is the account of Noah. Anong account of Noah by God? Noah was a righteous man.
Ang Diyos nagsabi, righteous, mula ng pagka-baby niya, nang naging binata siya, naging malaking tao siya, matuwid siya na tao. Hindi siya masamang tao. Tapos, mantakin yung mga kapatid ko, mga katoliko at hindi katoliko, mga listeners at viewers, pinagbintangan si Noah na righteous, sabi ng Diyos righteous. Tapos sila Pastor Aligarbes at mga Calvinista, pinagbintangan si Noah masama, full of evil. Naku, wag natin ganyan. May mga santo talaga mula unang panahon. Abel, santo din eh. Righteous sa evil nga. Matthew 23 verse 35. But Noah found favor and grace in the eyes of the Lord. This is the account of Noah. Noah was evil, totally depraved. No, Noah was a righteous man. How he is righteous? Qualified by God himself. Ang Diyos magsabi, blameless among the people of his time. So lahat ng mga tao masasama, marami. Pero bukod sa kanila, bukod si Noah, blameless. Hindi mapupulaan. He walked with God. Lumakad siya sa lahat ng araw. Lumakad siya kasama ang Diyos. Genesis 6:8-9. So mari yung pakahulugan ni Brad Arnel na pati si Noah at kanyang pamilya. Sumakay nga sila sa daong. Sila nga gumawa sa daong. Hindi naman magawa ni Noah kung sila lang mag-isa. Maggawa ka ng daong. Ikaw lang mag-isa. Hindi mo kaya yan. May kasama kayo. Bukod pa siguro kay Noah, mayroon din labas sa pamilya nila gumawa ng daong. Sila naligtas kasi hindi sila masama dahil na totally depraved. Dalawa yan eh. May mga depraved, may mga mabait din. Huwag mong sabihin ganyan, Brad Arnel, you're having a wrong conclusion kasi nangupya ka lang kay Calvin without thinking. No, Genesis 1:31. Ang tao ginawa ng Diyos. Anong sabi ng Diyos? And so that He made all, that it was all very good. So nang nagawa niyang tao, Genesis 1:26, 27, 28, si Genesis 1:31, very good. Tapos nagkasala lang, nawala na agad ang pagka-good. Hindi, may good pa rin ang tao. Yun nga si Noah, may good pa rin. Oh, nagsabi siya, yung ano daw, yung mga makasalanan daw, hindi makagawa ng mabuti. Walang sinabing ganyan. Hindi marunong mag-isip. Hindi, he cannot understand righteousness, yung mga masasama. Pero nakagawa din sila ng kabutihan. Halimbawa, mga pagan nations. O sabihin natin ngayon, ang Islam, mga Hindus, mga pagan nations, mga Confucianism. They also learn how to love, to hope, and to have faith. Mahal din nila mga anak nila. Yung pagmamahal nila, di ba galing yun sa Diyos? Internally, innately, personally, sa kanila din yun. Marunong sila magmahal sa kanilang mga anak. Hindi naman pinapatay lahat nilang mga anak nila. Di naubos sa sila ngayon. Kaya dalawa yan, two facts of life. May depravity, may corruption, pero na totally. Kasi pag totally lahat ng tao, wala nang righteous. May righteous eh. Ibig sabihin, dalawa na hati. May evil at good. Yung sinasabi mo na depraved, mga evil men yun, evil persons. Pero yung good naman sa Biblia, tulad ni Noah, Genesis 6, chapter 6, verse 8-9. 2 minutes. At iba pa, Matthew 23:35, mga righteous sila evil. Sa Zachariah, iba pa, marami. At the side of the good people naman yun, righteous. Tulad nila Zachariah at Elizabeth, tapos sasabihin mo dito, mga totally depraved to, si Isabel at si Zachariah. Naku, hindi. Siguro konti lang ang mga mabubuting tao, pero meron talaga mabuti. The fact that there are many good persons, or even few persons, meaning, hindi totally depraved ang lahat ng tao. Sumali ang doktrina ni John Calvin. Luke 1:5, in the time of Herod, king of Judea, there was a priest named Zechariah, who belonged to the priestly division of Abijah. His wife Elizabeth was also a descendant of Aaron. Both of them, silang dalawa, were upright in the sight of God. Sa mata ng Diyos, they are matuwid, observing. Sinunod nga ang lahat ng utos, Old Testament, all the Lord's commandments and regulations blamelessly. Tulad ni Noah, blameless din. Genesis 6:8-9, Luke 1:5-6. So maling-mali talaga si Pastor Arnel Aligabre sa mga Calvinist, mga Presbyterian, totally mali. No? Kasi doktrina lang yan ni John Calvin in the 16th century. Job 1:1. Sa panahon ni Job, maraming masama kasi mga kaibigan niya masama rin. Pero si Job, sa Job 1:1, is also upright and a righteous man.
O si Kristo na mismo nagsabi dito, Matthew 23, verse 35. Sino pang iba? Marami eh. And so upon you will come all the righteous blood. O masama yung sinabihan ng mga Pariseo, mga Saduceo, mga mapag-imbabaw, makasalanan. Yun ang sinasabi sa Romans 3:10, 3:9 to 16, etc. Psalms 14. The blood has been shed on earth from the blood of, ang dugo sa namatay na si matuwid na Abel. So nabuhay sa Abel na matuwid, namatay na matuwid. To the blood of Zechariah, son of Berechiah. Hindi pa nga ito namatay si Kristo dito sa panahon sa Old Testament. Meron ng matuwid si Abel. To the blood of Zechariah, son of Berechiah. O marami para mga lahi ng mga matuwid hanggang kay Zechariah na anak ni Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. So mali yun talaga yung total depravity. Lahat ng tao, pati ako, pati ikaw, total depraved. No. Romans 7, dalawang katotohanan. Ang kaluluhan, meron pa rin righteousness dyan. Good. Delighting on the Lord. Okay, so yun po, no? So napaganda ng ating debate sa gabing ito, no? Medyo mainit at talagang nag-i-enjoy ang moderator sa palitan ng kanilang mga stand at mga katanungan. So dako tayo ngayon dito sa Pastor Arnel Aligarbes naman ang magtatanong sa presentation ng ating negative side na si Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic. Pastor Arnel, 10 minutes sa cross-examination. Nakamute ka, Brother Arnel. Sige. Magandang gabi po, Bro Alvin. Good evening, Arnel. Go on. So, unang tanong, pag sinabi bang blameless, ano pong ibig sabihin ba yun? Ay mula pagkabata, wala bang kasalanan hanggang mamatay? Kasalanan eh, kasi sinabi, righteous, blameless. So talagang mabait si Noah, si Job, si Elizabeth, si Zacharias, kasi righteous eh. Blameless, observing all commandments. So walang mintis sa commandment. All. Totally righteous, totally blameless, totally righteous, totally good. Eh, yun ang tinututulan yung aral ko na total depravity. Kasi nungalingan yan, wala sa Biblia. Inamin walang letra po letra sa Biblia eh. Next question. Yun ang Yes. next question. So, sinabi mo rin na si Job ay blameless at yun sinabi ng Biblia. So, ibig sabihin, wala talagang kasalanan si Job. Pag sinabi ng Diyos na siya ay blameless, hanggang namatay si Job, wala siyang kasalanan. Sagot, meron siyang kasalanan pero yung kasalanan niya kunti lang na mas mabigat pa rin yung paging blameless niya, paging righteous niya. Kaya the sum of the person of Job from birth to death, talagang righteous na tulad ni Abel. Meron silang kasalanan pati si Abel pero hindi totally depraved sila. Tulad ng sinabi mo kay Noah, totally depraved. No. Yung sumada kwenta ng mga buhay nila, they are saints, they are righteous. They're not totally depraved. Kaya mali nga si John Calvin. Nagkamali ka ni Pastor Arnel kasi nangupyo ka kay John Calvin na hindi nila. Next question. Next question. So, pag sinabi na si Job at si Noah ay blameless, sinabi mo na mayroong kasalanan. Tapos sinabi mo kanina, yung blameless ay walang kasalanan. So yung isang blameless ay maliit na kasalanan. So saan sa dalawang yun ang totoong meaning ng blameless? Teka mo na, Pastor, wala kong sinabi na ang blameless, walang kasalanan. Sinabi ko, letra po letra sa Biblia, hindi sinabi na may kasalanan sila. Pag sinabi dyan sa blameless, walang sinabi na si Elizabeth at si Zacharias nagkakasala, malaking kasalanan na impyerno. Walang ganyan. All totally depraved. Ang sinabi dyan, blameless, ibig sabihin, the whole of the person from birth to death, talagang blameless at righteous. So nagkasala sila, minsan lang. Pero ang totality, mapunta sila ng langit kasi they're blameless and righteous. Mga santo sila, mga banal ng Diyos.
Kaya dili totally depraved, mali yung kadyan Calvin, hindi mo yan mapilit eh. Bugbog sarado ka dito sa mga sagot ko, Brad Arnel, kasi biblical ako eh. Talata, Job 1:1, Genesis 6:9, and then Matthew 23:35, etc. Ikaw wala kang talata eh. Pastor, Namin mo. next question. Next question. May sinasabi ba sa Biblia na tatawagin ng Diyos na blameless ang isang tao na siya ay walang kasalanan? May sinasabi ba sa Biblia or wala? Wala nga akong sinasabi kasi ang Biblia hindi nagsabi na may kasalanan yung blameless. Ikaw lang nag-qualify yan eh. You accuse me na ang sabi ko blameless, wala nang kasalanan. Hindi ko qualify yun. Ang sabi ko, walang kasalanan ni qualify ng Biblia sa mga taong tinawag ng Diyos na righteous at blameless. Blameless meaning dito sa dictionary, innocent. So pwede ka magkasala pero innocent paggawa mo ng kasalanan pero hindi ka ma-impero yan na totally depraved. Napunta ka pa rin ng langit tulad ni Noah, Genesis 6:8-9, Job 1:1, si Job, si Abel at sa mga kalahi ni Abel hanggang sa Karya, Matthew 23:35, si Elizabeth, Luke 1:5-6, marami pang talata sa Biblia kung pa yun sa total depravity. Next question. So may talata ba sa Biblia ng requirement ng Diyos para yung tao ay maging righteous? Dapat sundin niya lahat ng sugo o lahat ng commandments? Mayroon bang talata sa Biblia? Mayroon? Wala. Pero sinabi ng Biblia sa Luke 1:6, sila yung mga tao, si Zacchaeus, halimbawa, si Elizabeth, mag-asawa sila, sinunod nila lahat. Ang sabi ng Diyos sa kanila, pag sinunod lahat, righteous at blameless, meaning innocent. Hindi ibig sabihin hindi nagkasala, pero kunti lang kasalanan, mas malaki yung kabutihan. Yung grace at favor, mas malaki, kaya napunta sila ng langit. Saan ba ngayon si Job? Isa langit. James 5:11-12. Saan ba si Noah? Isa langit. Hebrews chapter 11. Puro napunta ng langit. Kung totally depraved pa to, din na impyerno lahat to. Next question. So yung kasalanan nila ay hindi nila alam. Yun Hindi, ay innocent. nagsisi sila eh. Kunti lang kasalanan nila, mabait talaga silang tao. Pero nagkasala sila minsan-minsan, pero yung kasalanan nila, pinagsisihan nila, kaya ka tinawag sila righteous at blameless at innocent. Kasi ang tao hindi ka tatawagin righteous. Kung ang kasalanan mo, hindi mo alam, tapos hindi ka nagsisi. Kaya mabait yung tao. Katulad ko, pwede naman ako magsisi kung nagkasala ako. So blameless din ako kung magsisi ako. So problema din. Problema din. Next question. So kanilang kasalanan na innocent at kanilang inamin ay yung kasalanan na ginawa nila sa isang sugo ng Diyos, oo or hindi? Ang mga kasalanan nila bilang tao sa kanilang karuptukan, kahinaan, hindi totally depraved sila. Kasi wala silang kasalanan na ginawa. In Revelation. Okay, cut mo na your time. 4 minutes and 4 seconds. So, no objection, Pastor? Yung tanong ko po, i-clarify ko na pagsabi ni Brother Alvin na yung innocence na kanilang kasalanan ay humingi sila ng tawad. Tapos tinanong ko, yung innocent na hiningian ng tawad ay kasama ba yan sa isa o sa marami at naglabag ba yan sa isang command ng Diyos? Oo or hindi? Yun ang aking Yes or no? objection. Counter objection, Brad Ross. Yes, go ahead, Pastor, Brother Alvin. Colonel, gumawa ng loaded question. Baga, tinumpi-tumpi niya yung mga tanong niya sa kada komento niya. Dapat isa lang. One question at a time. Linawin natin. Dinami mo loaded yun Bakit tinambakan mo ako agad? Okay. So yun talagang sagot ko. Okay, Sige, linawin mo, Brother Arnel. Repeat your question. Simplify it. Objection again. Pastor Arnel, pakilinaw na lang po ng question. Yes, kasi nagtatanong ako, nagsasagot, kasi siyempre nagpa-follow up ako according sa sagot.
So sabi niya, yung sagot ay kasalanan ng mga tao na tinatawag na blameless ay yung innocent. Tapos yung innocent na alam rin nila ay humingi sila ng tawad. So ang tanong ko, ang kasalanan na ba yun ay lumabag ba sa lahat ng sugo ng Diyos at isa doon na ginawa nila ay linabag nila yung command ng Diyos? Oo ba or hindi? Simple lang naman ang tanong. Dos, hindi maliwanag, putol-putol pa yung ano ni Brad Arnel. Sige, ulitin ko. Pastor Arnel, yung dulo na lang, yung dulo. Sige. Dulo lang. Yung tanong ko, yung innocent na nilinabag ng mga tao na sinasabi mo na blameless, ay lumabag ba sila sa lahat ng sugo, ay iisa doon, nalabag ba nila or hindi? Oo or hindi? Sagot, sa nagkasala sila, even though they are innocent and blameless, nagkasala pa rin sila. Oo ay categorical. Oo or Yes or hindi no, muna. Brother Alvin? Yes or no? Sabi ko, no. Kasi yung kasalanan, pinagsisihan nila, huwag ka muna mag-in pag nagsagot ako 30 seconds. No, kasi yung kasalanan nila, pinagsisihan nila. So, hindi na yun accounted sa kanila kasi pinagsisihan nila. Out of innocence pa. Out of blamelessness pa kasi mabait talaga silang tao. I-judge by God sila, kunti lang yung kasalanan nila, so they are not totally depraved persons. Sa'yo, totally depraved. Si Job, si Noah, totally depraved. Si Abel, totally depraved lahat. Pati si Santa Maria. Sila sinusanos. Saan ka nakakuha niyan? So next question. Sinabi mo na hindi ito lumabag sa lahat ng sugo ng Diyos, na sa lahat ng sugo ay may nilabag sila na isa. Sabi mo, no. So, saan sila lumabag ng kasalanan kasi ni isang sugo ng Diyos ay wala silang linabag? Sagot, saan? Kasi si Job, si Noe, wala pa din na-codify ang 10 Commandments. Pero alam nila may kasalanan because of their conscience. Romans 2:14-16. Nagsisi sila. Ang question dito, Pastor, ang whole of the totality. Totally depraved ba sila buong buhay mo? No. Sabi mo, lahat ng tao totally depraved. Totally depraved. Si Noah, totally depraved. Si Zachariah at si Elizabeth, totally depraved. Palawan ka pa ng salita ng Diyos sa Biblia. Righteous ko innocent, tapos blameless, tapos inakus ang totally depraved. Sa demonyo yan You're not missing your brother. Next question. So meaning ang kanilang kasalanan ay hindi paglabag sa command ng Diyos? Paano naging kasalanan at ito ay hindi lumabag sa command ng Diyos? Explain. Sagot. Ang paglabag na sinabi ko, yung codified na 10 Commandments. Pero sa puso nila, merong paglabag sila. Nandyan yan, Romans 2:14-16. Huwag kang mag-ano na hindi mo nabasa yan. Pati mga pag-ano, wala namang 10 Commandments sa conversionism. Pero sa puso nila, meron silang moral laws. Yung moral laws sa labag nila, pero nagsisi sila. Ang sumada natin dito, kung totally depraved ba si Job, si Abel, mga kalahi ng mga matutuwid, hindi, ikaw totally depraved. You're accuser like Satan. 7-9. Satan accuses the brothers na lahat masama katulad niya, totally depraved. Si Satanas. Mga tikmo mo. Next question. So yung command ba ng Diyos sa Old Testament is only 10 commandments? Wala na ibang command ang Diyos para labagin? Sinabi ko lang nga may moral laws. Yung 10 Commandments, kahit hindi nasulat yun kasi codified doon in Israel only,
outside of Israel, Psalms 147:19-20, hindi yun ginawa ng Diyos sa mga ibang tao. Pero gumawa pa rin ng katwiran ng mga pagano. Sinabi mo, walang katwiran mga pagano. Yung pagano na namatay, pabutahin mong impyerno. Ginawa yun ng Diyos, that is good. Genesis 1:31. So kay pagano rin mapunta ng langit? Ikaw na nagsabi, wala. Everybody. Next question. Yung kasalanan ba ni Job, matatawag natin na transgression? Yes, pero hindi yun nakakamatay, hindi yun nakapunta ng impyerno. Revelation 21:8, wala dong murder, wala dong rape. Matuwid si Job Nagduda lang si Job sa Diyos, pero hindi siya gumawa ng 10 mortal sins. 10 commandments, linabag niya, walang ganyan sa Revelation 28. Si Job nga, nandun na sa langit, James 5:11-12. Si Noah sa langit din. Si Abel, saan ba? Sa impyerno. Sa langit lahat yun Hindi Next question. So yung transgression ba, paglabag ba sa kaman ng Diyos or hindi? Yes nga, sabi ko, 1 John 3:4, paglabag, pero hindi totally depraved. Iba yung nakalabag ka ng isang utos, tapos totally depraved. Halimbawa ako, nakanakaw ako ng isang pandesal, totally depraved na ba ako? Oo. Diyan, nakita mo ngayon, nakaibahan. Sabi mo, totally depraved. Kaya sa demonyo yan. Revelation 12. Doon lang sana gusto ko masagot. May paluha pa sana kung question pero susunod. Kailan kaso tapos na yung 10 minutes natin. So, ang saya. Ang saya ng usapan dito, no? So, delete natin na ulit sila Norma Limares at Alfred Esparcia, no? So, nag-teacher kay Pastor. Okay, so wait tayo nang mag-teacher kay Brother Alvin. Okay, so sa mga Katolik dyan, sana manood kayo at i-cheer nyo naman ang ating famous debater ng Roman Catholic. Okay, tuloy tayo, no? So, 10 minutes, Pastor, for the rebuttal stand. Yes, sandali lang. 64 years. So, magandang gabi po sa lahat. At salamat sa muli na maitayo natin yung ating doktrina na nagsasabi ang Biblia na yung tao ay total depraved at walang kakayanan na maniwala sa kay Kristo. So, sinabi ni Alvin na yung tao ay walang ginagawang mabuti. So, I clarify my position na yung tao ay may ginawang mabuti sa harap ng tao. Pero sa harap ng Diyos, yung tao after the fall ay wala talagang ginawang mabuti. Pinapatunayan natin sa Romans chapter 3, verse 9-11, no one does good. So pinapatunayan natin na sinabi ni Paul na lahat ng tao ay nagkasala. No? So makikita rin natin in Romans chapter 3:23, for all have come short for the glory of God because all have sinned. No? So klaro yan sa Biblia na pakita na yung tao ay total depraved. No? So basahin ko sa may James chapter 2 verse 10. So makikita natin James chapter 2, para clear sa ating katunggali, basahin natin. Sinabi dito, for whoever keeps the whole law and yet stumble in one point, he has become guilty of all. So wala nga sa Bible yung total depravity, pero marami sa Bible ang nagsasabi na verse tumutukoy sa total depravity. Hindi po verbatim yung aking posisyon. Yung position ko ay kung paano nagsasabi ang Biblia.
Pag verbatim, ang ating posisyon, so hindi na tayo maniwala ng Trinity. Hindi na tayo maniwala kasi si Kristo hindi nagsabi na ako ay Diyos. Pero sa Biblia, makikita natin na yung Bible clear na nagpapatunay na may isang Diyos at nag-iiksi sa tatlong persona. Si Kristo, balik-baliktarin mo man yung Bible, kahit hindi mo mahanap na nagsabi si Kristo na Christ is God, pero sa Bible, mapapatunayan natin na si Kristo ay Diyos. So ginamit ko yan para hindi na maisip ni Bro Alvin na yung kanyang interpretation ng Bible is verbatim. Hindi natin binabaliwala yung verbatim. Yung verbatim is part of the hermeneutics. Pero kapag yun lang ang iyong tinatayuan na style of hermeneutics, malilihis ka talaga sa katuruan ng Biblia. Kasi yung Biblia ay ini-interpret according to history, according to culturally, according to etymology, at saka context. So kailangan makikita natin yung standard ng interpretation sa Bible. Kaso sa ating mga Pilipino, common sa atin na talagang verbatim, nakasulat, isa-isa. No? So, sinabi ng Job chapter 7 verse 21 na humingi ng tawad si Job sa Diyos dahil nagkasala siya. So, hindi ko rin sinabi na si Job ay hindi pumunta sa langit. Sinasabi ko na lahat na pumunta sa langit dahil sa grace ng Diyos. So, yung theology ni Bro Alvin, sinabi niya na yung aking theology galing kay Calvin, pero yung kanyang theology ay galing kay Pelagius. Sino si Pelagius? Si Pelagius naniniwala na yung tao ay makagawa ng kanyang sarili 100% righteous before God. So katuruan niya ni Pelagius. Sino ang against sa kay Pelagius? Si Augustine. Si Augustine na sinasabi ng mga Roman Catholic na saint. Pero hindi rin sila naniwala sa ibang katuruan ni Calvin. Na ni Augustine. Na yung paniwala ni Augustine, yung tao ay walang kakayanan na maniwala or walang kakayanan na gumawa ng kanyang sarili para magiging righteous before God. So basahin natin muli yung Isaiah chapter 64 verse 6 sa Old Testament. Kasi sinabi niya na yung mga tao ay may ginawang righteous dito sa harap ng Panginoon. Pero hindi ko sinabi na yung tao ay walang ginawang righteous sa harap ng tao after the fall. Si Isaiah mismo nagsabi at siya ay prophets ng Diyos na makikita natin that he is belong to the major prophets. So nung sabi ni Isaiah 64 verse 6, basahin natin para clear po sa tagapakinig. Sabi ni Isaiah 64 verse 6, for all of us, so makikita natin yung first personal pronouns na plural, included Isaiah himself. Sinabi niya, for all of us have become like one who is unclean. And all our righteousness deeds are like a filthy garment. And all of us wither like a leaf, and our iniquities like the wind take us away. So sinabi ni Isaiah dito, Bro Alvin, sa Old Testament, prophets ng Diyos, included himself,
na yung kanilang righteous deed are like a filthy garment. Kasi yung tao para maging righteous sa harap ng Diyos, yung requirement ng Diyos ay sundin mo lahat ng sugo ng Diyos mula sa pagkabata hanggang mamatay. Walang taong nakagawa. Kasi makita natin the wages of sin is death. Sinong taong gumawa ng complete to obey the law of God? Isa lang, si Kristo. Kaya nga, yung mga tao na nagkasala, by grace of God, na kung maniwala sila kay Kristo, yung righteousness ni Kristo, by their faith, ay ilalagay sa Kanya at magiging sila ay righteous, hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa kay Kristo. Yan po ang tinatawag namin na God-centered theology. So ito si Bro Alvin, ang tawag nito ng mga theologian ay man-centered theology na galing sa kay Pelagius. Na si Pelagius rin ay naniniwala by himself ng isang tao ay makagawa ng complete righteous before God. Walang tao makagawa ng kanyang sarili perfect righteous before God. Even si Job na sinabi ng Panginoon na blameless, pero in chapter 7 verse 21, humingi si Job ng kapatawaran ng kanyang kasalanan or transgression. Hindi ko ibig sabihin na kung ikaw ay total depraved, hindi ka maliligtas. No. Ang sinabi ko, by grace of God, ang tao ay maliligtas. Hindi po sa kanyang sariling gawa. Kasi walang tao na makagawa kumplito na masunod ang lahat ng sugo ng Diyos. Kasi many verse in the Bible na nagsasabi ng tao ay makasalanan. No one does good. No one is righteous. Not even one. Sabi ni Paul. Si Paul ay binigyan ng theology ng ating Panginoong Jesucristo about grace. Kaya ina-explain niya ito kung paano ang tao magiging righteous. Katulad ni Abraham. Tinawag siya ng Diyos doon sa Ur. Sino si Abraham? Si Abraham ay nagsisimba sa idols ng kanyang ama na si Terah. Pero pagdating sa 15 verse 6, nung naniwala siya sa Diyos, dineklara ng Diyos na si Abraham ay righteous. Sinabi ni Paul, before or after his circumcision. So ginasabi ni Paul, before his circumcision. So diyan makikita natin na yung tao ay total depraved. Hindi niya nabali yung 1 Corinthians chapter 2 verse 14, John chapter 6 verse 44, sabi ni Jesus Christ, no one can come to me unless, yung unless ay sufficient necessary condition, na yung necessary condition dapat mangyari before something else. Time's up. So ano yung something else? Coming to the Lord Jesus Christ. Time's up, Pastor Arnel. So yun po, no, ang napakagandang palitan ng ating dalawang magigiting at mga veteranong Dibanista. So sana ipanoorin pa ng mga tao ito sa susunod pang mga araw, ano, i-review niyo kasi napakaganda po ng kanilang debate at sagutan at palitan at latagan. Okay, tuloy tayo sa 10 minutes first cross-examination dito sa ating second round. Brother Alvin, 10 minutes. Maraming salamat ba, Diyos? At Brother Arnel, tanong ko sa iyo ganito. Kasi nag-mention pa ng hermeneutics. Yes. Yung depravity, English yun. Anong equivalent po sa Greek word? Okay? Sa Latin man lang. Greek or Latin. Alam mo ba anong Greek word nun? Equivalent. Okay.
Ano ang Greek at Latin ng depravity? Sige, sagot. Huwag kang tumawa, sagot ka na. Yung Ano? hindi ko alam kasi hindi ako nag-aaral ng Latin. So naintindihan ko yung depravity, yung hermeneutics hindi ko alam yung Latin kasi hindi ako nag-aaral ng Latin. Pero naintindihan ko kung paano explain ang tinatawag na hermeneutics. Oh, di ba ang hermeneutics galing yan sa original nga languages? Doon mo isasalin at malalaman ang interpretasyon ng kahulugan kung malaman mo original na Greek at Latin. So ngayon ang tanong, kasi inamin mo, hindi mo alam pala ang Greek word noon at ang Latin word noon, ako alam ko eh. So ngayon, alamin mo, mali palang hermeneutics mo kasi hindi nakabatay sa original word, Greek at Latin. Sige. No. Sagot. So yung sa aking pagkaalam, yung hermeneutics galing yan sa pangalan na Hermes. Yung Walang si Hermes, God of the wisdom, siya yung messenger na nagbadala ng, explain ko muna yung etymology. Pause Yung etymology. muna. Meron tayong objection yata. Brother Alvin, ano objection? Sige, Ang objection ko, Bros, kasi I'm not asking anong meaning ng hermeneutics. Alam natin yan lang. Nagbigay na natin ng kahulugan na from the original word, dapat alam na muna natin ang Greek at Latin words so para we can have a proper hermeneutics. Ang tanong ko sa kanya is not about the meaning of hermeneutics. Ang tanong ko sa kanya, hindi mo pala alam ang original Greek at Latin ng word na depravity na wala pala sa Bible. So, mamaya ibibigay ko mamaya. Sa ngayon hindi ko kasi magre-read. Sandali, Pero Pastor. alam ko, i-research ko, nakikita ko yan. Sandali lang, Pastor Arnel and Brother Alvin, sandali lang po. No? Patapusin muna natin yung objection ni Brother Alvin. Saka tayo, sige, Brother Alvin, tuloy mo yung objection. Hindi ako nagtatanong what is the meaning of hermeneutics. Ang tanong ko categorical yes or no. Kung hindi ka alam mo ang Greek at Latin at Hebrew ng depravity, so yes or no, hindi mo pala alam ang proper hermeneutics ng word na depravity kasi hindi mo alam ang original eh. Yes or no? Simple lang yun, yes or no lang. Meron tayong counter objection, Pastor? Sige, okay na. Hindi na ako magka-counter sa Okay, kanya. so resume tayo, sagutin nyo na lang, Pastor. Sige. Yes or no? Honestly, hindi ko nag-aral ng Latin. Honestly, hindi ko alam sa Hebrew yung depravity. Pero alam ko yung meaning ng depravity. And I explain according to the Bible. So, yun. Ang i-refute sa akin ng aking katunggali. Pilit mo na alam mo sa next question kasi alam mo, sabi mo, alam mo ang kahulugan based on the Bible. So anong talata yung depravity mo based on the Greek Bible and the Latin and the Hebrew and Aramaic? Sige, pipilit natin. Anong talata yun? Chapter and verse. Ibigay mo sa akin kung ano? Kasi pipilit mo according to the Bible eh. So saan sa talata sa Bible chapter and verse yung Greek word na equivalent depravity? Meron o wala? Sa Bible ay walang phrase na total depravity. Pero yan nga, ang sinasabi ko na yung Bible ay nag-i-explain ng total depravity. Ulit-ulitin mo natin na yung Bible ay nagtuturo ng total depravity. Katulad ng Trinity na walang verbatim sa Bible, pero yung whole Bible ay nagtuturo ng Trinity. Next question. Ulit-ulitin mo natin, Jesus Christ is not God, Christ. Pelagianism. Sabi mo kanila si Brother Alvin, Pelagius. No? Pelagius. Ang tanong ko sa iyo, I am a Catholic apologist. I represent the Catholic Church. Saan? Sa aming mga libro, sa CCC, Catechism of the Catholic Church, na pinipromote namin si Pelagius. Hindi namin kunukundi na bilang erehe. Saan? Anong chapter and page number sa sinabi na standard na libro? Kasi huwag kang mamaratang kung wala kang batayan, Pastor Arnel. Ang libro sa Katoliko, bigay ka ng libro ng Katoliko, anong pahina? Tingnan natin. Meron ka, wala? O Wala nag-ako akong ibibigay
na libro ng Roman Catholic na pinopromote nyo si Pelagius, pero yung katuruan ng Roman Catholic, ipoprove ko na parehas ito kay Pelagius, na yung tao ay makagawa ng kanyang sarili 100% righteous before God. Dito eh. Next question. Sige, So sige. ngayon, ang librong Katoliko na batayan mo para mag-akusa ka, ipipilit mo sa Oh, sige, sige. Tingin mo muna ako sa tanong ko, Brother Nel. Just relax lang, huwag masyado mainit. So, ibig sabihin, kahit wala kang librong batayan sa Katoliko para mangakusa sa amin, ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan ng pangakusa na Hellenism ako. Ipipilit mo pa rin kahit wala kang batayang libro. Ayon lang sa'yo, sa pakinig mo lang at interpretation mo sa sinasabi ko at sa Katoliko. Yes or no? Ipipilit mo pa rin. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Kasi sinabi ko na magkapareho. Oh, hindi ko sinasabi na pinipromote nyo, pero magkapareho. Okay, yes or no daw, hinahanap yung yes or no muna, Pastor. Hindi pwede na dalawa, Brad Ross, kasi categorical masyado yun. Either yes or no, magka-contradict yun eh. Brother Alvin, Yeah. pakiulit na lang yung question, pakiulit. Ay, Yes. ulitin ko sa Yes or no talaga yung sagot ko. Ipipilit mo pa rin, sabi ni Brad Ross, ulitin ko daw tanong, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingang yan na Hellenism ang tindig ng Katoliko, kahit wala kang batayan sa libro namin na opisyal, ipipilit mo pa rin, yes or no? O kategorical Yes or no? yan. Yes. Yes or no yung sagot ko. Ipipilit mo. Yan. Okay, 30 Una no, seconds. una no, dahil wala nakasulat sa inyong libro. Pangalawa, magkapareho yung turo ni Pelagius at ng Roman Catholic. Ah. Sunod na tanong. Yes. Sa Job 9:20-21, Job repented to be sin. Yung pag-repent sa kasalanan, gawain yun ng matuwid o gawain ng total depraved na tao? Sa alin sa dalawa? Gawain nyo ng matuwid o righteous o blameless na tao, nag-repent sa kanyang kasalanan, o gawain nyo ng total depraved na tao na masama? Saan sa dalawa? Categorical. Pili ka. So doon sa Job chapter 7 verse 21, no, Saan yun sa dalawa? Matuwid yun, gawain ng matuwid o totally depraved? Dalawa lang ang pipilian mo, Brother Nel. Diretso mong sagutin. Saan sa dalawa? so matuwid at saka hindi matuwid yung sagot. Matuwid at saka matuwid. Ang nagre-repeat, hindi matuwid. Cut mo Paano Hindi nga? matuwid at hindi matuwid yung sagot ko. cut muna yung time, pause muna natin yung time. So, Categorical yung tanong ni categorical yung Yes. tanong ni Kasi palagi na ang dalawang sagot eh. Okay, Brother Alvin. Objection, objection, counter-objection. Sandali, Pastor, sandali. Counter-objection. Sandali, Pastor, no? Nauna si Brother Alvin. Okay, Brother Alvin, ano yung Sige, objection? sige, sige. Ang objection ko, Pedros, kasi palagi na lang sinasagot na dalawa. Hindi pwede dalawa kasi contradiction yun. Yeah. Kung matuwid ka ba? Okay. Sabi niya, ang mag-repent daw, hindi pa rin matuwid. Tapos matuwid pa rin. Eh, nagdarambol. Hindi pwede dalawa. Okay, counter. Kailan? Sige, brother. Counter na counter na counter. So sinabi ko na dalawa kasi yung text na sinasagot niya sa akin ay hindi angkop no sa context yung tanong. Kaya sagutin ko ng dalawa, matuwid at hindi matuwid. Depende yan sa akin explanation. Nag-explain na eh. Hindi yan sa moderator kung tagapin niyang sagot ko, oo or hindi. Okay, Pastor. Sandali lang, Brother Alvin. Bigay mo na natin kay Brother Arnel ang 30 seconds para sagutin kasi objection. Yes. Okay. Hindi mag-explain doon sa objection. Sagot. Sige, sagot. Pastor Sagot. Okay, sagot. Ulit po. Una, Sa dalawa. Sige, sagot. sige una, sa matuwid, yung Job chapter 7:21, si Job
ay katauhan na ng Panginoon. Kaya, yung kanyang righteousness ay ibinigay ng Panginoon hindi dahil na siya ay perfect na sumunod sa sugo o dahil sa kanyang works. Pangalawa, hindi sa matuwid kasi may mga tao na hindi matuwid na binigyan ng biyaya at binigyan sila ng faith kaya makaka-repent sila ng kanilang kasalanan. Yung total depravity, di ba quality yun at characteristic ng mga demonyo sa impyerno that they are totally depraved? Aminin mo ba yung mga demonyo sa impyerno ngayon, yung napunta ng mga kaluluwa sa impyerno ngayon, mga totally depraved persons na yun, both angels and men na impyerno, yes or no? Yes. Next question. Yes, lahat ng pupunta sa impyerno. Sandali lang, Brother Alvin, meron pa siyang 30 seconds to answer. Wait, 30 seconds pa ako Okay, resume time, Pastor, 30 seconds. Yes. So lahat ng pumunta sa impyerno ay talagang total depraved. Bakit sila ay total depraved? Kasi sa kasalanan. Kasi sila ay hindi naniwala sa kay Kristo, kaya nga hindi sila naligtas. Pero yung mga total depraved, naniwala kay Kristo at binayayaan ng Panginoon, sila yon ay naliligtas. Next So question. makikita natin. Next question. So, ang mga tao ngayon dito sa lupa, pareha din ba na totally depraved sa impyerno? Yes or no? Kasi sabi mo, lahat ng tao na nabuhay dito sa lupa, totally depraved. Doktrina yan ni Calvin. Didepensa mo ngayon sa gabing ito. So, ibig sabihin, kung nga pala tayo, lahat tayo ng tao, we started totally depraved, tulad ng mga demonyo sa impyerno. Yes or no? Sagot, categorical, yes or no? Pareha sa demon? Dalawa yung sagot. Hindi, Sir Moderator, objection. Kasi yung tanong mo talagang dalawa yung sagot. Objection muna, kasi hindi na ito maganda eh. Style to ni Pastor Nel, wala na eh. Doble-doble. Walang ganyan kasi kategoryan. Okay, sandali lang, Brother Alvin, sandali lang. Pastor Arnel, wala ka bang mapili sa dalawa? Kung dalawa ba talaga ang sagot? Dapat isa lang eh, kasi Kasi i-clarify ko lang yung tanong niya. Sige, Kasi sabi niya, lahat ng tao ay total depraved. Kapag lahat ng tao ay total depraved talaga, lahat mapupunta sa impyerno. Yes or no? Yun ba yung tanong? Ayan, Badros, hindi pala naintindihan ang tanong ko. Paano yan, Bad? okay, Sagot, dalawa. pakiulit na lang. Pakiulit. Brother Alvin, pakiulit na lang kasi naka-post naman yung time. Sige, pakiulit. Teka muna, Moderator, kasi meron tayong categorical question dito. Magpili siya ng isa. Dalawa pa lang yung sagot niya eh. That is contradictory. Okay, Wala tayong- tingnan, Brother Alvin, tingnan muna natin yung isasagot niya kasi hindi pa masyadong nakuha yung talagang question. So, For the sake of the audience, listeners at viewers, ang tanong ko ganito, inamin mo na totally depraved na ang mga nasa impyerno, mga kaluluwa ng tao na impyerno at mga demonyo, sila Satanas. Ngayon dito sa lupa, lahat din tayo, we started as totally depraved. Before pa tayo naligtas Kristo, totally depraved tayo. So ibig mo bang sabihin, pareha tayo totally depraved ng mga demonyo sa impyerno? Yes or no? Yan lang kasimple, yes or no lang yan. Hindi pwede yan dalawa, yes at no. No. Yes na yan, No. hindi. no ang Yung sagot, sagot. Brother Alvin, no ang sagot. Resume No ang sagot. 30 seconds to answer the question. I want to clarify my statement. After the fall, lahat ng tao ay total depraved. So yung sa impyerno ay talagang total depraved yun kasi hindi sila nagsisi at naniwala sa Diyos. Yung tao na naniwala kay Kristo, so na-delivered na siya from slave of sin, slave of Christ. Kaya yung tao na sa kay Kristo ay hindi na total depraved. Yun ang sagot ko. Next Sunod question. ko tanong. Next question. Kasi sabi mo, naniniwala na kay Kristo, hindi na totally depraved. So, Yes. ano ngayon?
paano mo napaniwalaan si Kristo na nag-umpisa ka totally depraved, hindi mo maintindihan, hindi mo matanggap. Sabi mo, unang Korinto 2:14, hindi matanggap si Kristo. So bakit natanggap mo kung totally depraved ka? Yung totally depraved, ang definition mo, hindi makatanggap. Bakit nakatanggap kung totally depraved ka? Aber, sagutin mo. Bakit nakatanggap kung totally depraved ka? Aber? Okay. Sige. Sinabi ng 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 2 verse 14, no one can come the natural man does not accept the things of the Spirit of God, and the things of the Spirit of God is holy to him. Objection. So, in John chapter 6 verse 44, no one can come to me, sabi ni Jesus Christ, pero mayroong tinatawag na sufficient necessary condition na unless the Father draws him. Kaya napunta sila because of drawing of the Father to the Lord Jesus Christ. That is my answer. Ang objection ko, Brad Ross, kasi sabi niya, totally depraved siya, nag-umpisa. Tapos, ang totally depraved na dinefine niya kanina, kahulugan niya, hindi makatanggap kay Kristo. Bakit napunta ng punto na nakatanggap sa kang Kristo? Sabi niya, ang Ama daw ang sa kanya, nagdala. Ang tanong ko naman, follow-up, kailan ka dinala ng Ama? Kailan kayo nagkita ng Ama at dinala ka? Nag-preach ang Ama sa'yo? Aber, ang Ama ba nag-preach? Arnel, ako ang Diyos Ama. Dadalhin kita sa akin. Nagsabi bang Ama sa'yo? Kailan? Huwag tayong magsimulan dito paglokohan. Bigyan natin ng counter objection si Pastor Arnel. Although 50 seconds na lang natitira, so counter objection mo. I will explain. Kahit na magtanong, sasagutin ko talaga. Sandali lang, Pastor. Sandali lang, Pastor. Magka-counter po ba kayo or mag-explain? Objection ka lang. Objection ng punto dito ni Brad. Okay. Explanation. Yan ka na Meron ka bang counter, Pastor? I will answer. Wala na lang daw siyang counter objection. Explanation na lang. Sige, sagot. I will answer. Okay. Sabi ni Jesus Christ, no one can come to me unless the Father draws him. Yung draws ay sufficient necessary condition na gawin ng Ama para yung tao ay makapunta sa kay Kristo Jesus. So ano ining draws? So makita natin in verse 45, taught by the Father. So sila ay tinuruan ng Ama sa pamagitan ng Word, at sa pagturo ng Word ay nagkaroon sila ng faith, kaya nga sila ay dinala ng Ama sa kay Kristo Jesus. Yun lang tanong ko kanina. Follow ko sa iyo kasi sabi mo tinuruan ng Ama. Kailan ka tinuruan ng Ama? Nagaling ka total depravity dati noon. Tapos sabi mo dahil tinuruan ka ng Ama. So wala tayong utuan dito. Let us be honest. Kung pinagkita ng Diyos Ama, tinuruan ka ng salita ng Diyos Ama. Kailan? Last question. Yung time na nakarinig ka ng Word of God. 1 Corinthians chapter 1 verse 18, for the word of the cross is folly to those who are perishing, but for us who are being saved, it is the power of God. So yung pagturo ng Ama ay yung word of God na nagdodraw sa tao, bigyan ng faith para maniwala sa kay Kristo kahit na siya ay total. Time's up po, Pastor. So, medyo uminit tayo. So, greet natin na may bagong nagkoma si Goods Hugo, no? Jimuel Bungalos. Okay, so sila Alfred pa rin at si Norma, no? Okay, tuloy tayo sa rebuttal stand ni Brother Alvin for 10 minutes. Brother Alvin? Thank you very much, Brad Ross, ating Chief Admin dito sa PDA at sa ating katunggaling ngayon, si Brad Arnel, na napakaliwanag, nagkahirap-hirap na sa pagsagot. Sinagot kahit contradictory yung dalawa, yes or no, yes at no. Para pang makalusot siya sa, kung maipit siya sa yes, doon siya sa no. Kung maipit siya sa no, doon siya sa yes. Ay mali yan. That is a fallacy. Dapat kasi, pag contradictory idea,
isa lang pipiliin mo. Kaya pinili mong dalawa, ipit ka sa dalawa. Kaya laglag ka talaga, Pastor Arnel, kasi walang dalawang sagot sa tanong ko. Kasi puro yan categorical question. Answer yes or no. Or no. Hindi kay yes at no. Hindi yes at no. Palagi yes at no. Palusot mo na lang yun, pero napakaliwanag dyan. Ang mga sagot mo, simplang talaga. So ngayon, first time in the history of debate, ito si Pastor Arnel, lahat ng tanong, sagot sa mga tanong ko, yes at no, yes at no, yes at no. Natutuwa ako dito pag nagtatanong ako kasi napakaliwanag, contradictory. For example, tinanong ko siya, Pastor Arnel, sabi mo, Pelagianism ako, ang tindig ko. I am representative of the Catholic Church being the chief apologist of the Roman Catholics, RCC. Saan sa aming libro na pinopromote namin Pelagianism naman could be righteous himself alone na wala ang grace of God. Wala kaming turong ganyan. You're dishonest, Pastor Arnel, kasi sa amin, grace of God makes righteous of man. Pero hindi ibig sabihin na kahit na ang tao ay makasalanan na talagang totally depraved. Iba yung kasalanan, iba yung total depravity. Kasi kung total depravity, hindi ka na makarinig ng salita ng Diyos. You cannot respond by faith anymore kasi total na nga Wala nang room for faith kasi total depravity. Sabi mo, ang demonyo, Brother Alvin, at ang mga kaluluwa na sa impyerno, totally depraved. Totally depraved na sila. Paano ngayon totally depraved na sila? Tapos pwede din pala sila i-preach kasi ikaw totally depraved ka. Tapos na-preachan ka. Tapos nakinig ka sa preaching. So hindi ka pala totally depraved at the first time. Contradictory yun Pag totally depraved ka talaga, totoong totally depraved, kung tama yan, bibili ka ng aral mo, hindi ka na makikinig ng aral. Naku, sabi pa ni Soriano, ang doktrina doon ng Presbyterianism is malaking katarantaduhang aral. Aral lang, sabi ni Mr. Soriano, hindi yung nagtuturo na tarantado, hindi ko sinasabi si Pastor Arnel. Yung aral, si Mr. Soriano, narinig ko kasi yan kay Mr. Soriano, na totally depraved. Katarantado ang aral. Tama naman. Bakit? Lahat ng protestante walang umamin dyan. Nagsinungaling si Pastor Arlen na maraming nag-interpret na total depravity yan, Romans 3:10. Kayo lang Kayo lang, bintangero kayo. Lahat ng protestante at katoliko, totally depraved kami. Hindi totally depraved. Kaya nga, for that reason, na merong righteous, blameless, obeying all the commandments. Tapos totally depraved yan. Contradictory. Ito. Nagsisi Job 7:20-21. Yung nagsisi ba, gawain ba yun ng total depraved? May siya sabihin na, gawain din daw ng total depraved. No din. Tapos yes din, gawain din ng matuwid. Pwede ba yun? It's contradictory. Pag sinabi mong nagsisi, matuwid yun, hindi mo na sabihin na totally depraved yung nagsisi at hindi din matuwid. It cannot be both at the same time. Nagsabayan, matuwid ka tapos hindi ka matuwid. So paano ngayon iligtas si Job? Si Job sana na impyerno na ngayon. Walang ganyan. Lahat na sinabi dyan sa Bible na blameless, righteous, walking on all the commandments of God, walang napuntang impyerno. Kasi bakit? May pagsuway sila, paglabag, kasalanan, pero hindi 10 commandments na mortal sins, Revelation 21:8. Yung pagpatay, pangalo niya, 10 commandments. Yun ang karapat-dapat worthy of going to hell. Si Job ng rape? Si Job nagnakaw? Nagtawag si Job sa Diyos Tapos ipunta mo ng impyerno, tapos hindi pa si Job. Pati si Noah. Anong kasalanan ni Noah sa 10 commandments? Wala ka na patunayan dito. Puro ka ng bintang pati ikaw, inamin mo totally depraved ka kasi Calvin kayo. Pero wala sa Biblia. Hermeneutics ka pa. Magsabi ka ng hermeneutics tapos tinanong kita, ang hermeneutics, it comes from the original Greek, Latin, and Hebrew. Kahit hindi mo alam ang Latin, at least alam mo ang Greek. Hindi mo pa alam ang Latin, hindi mo pala alam ang Hebrew, hindi mo pala alam ang Grego. Tapos hermeneutics. Ibig sabihin, binabluff mo lang kami dito. Huwag tayo magutuhan dito, Arnel. Wala ka talagang alam, dapat mag-aaral ka pa ng Greek. Ako dito, may Greek Bible ako. Ang nearest dito to the word is not depravity. Kasi dito, ang ginagamit ito word na corrupt, pero wrong pang translation sa King James English version sa Romans 1:28,
okay din mo. Okay din mo. Iyan ang word na closest, but there is not total depravity according to the Greek lexicon. Sin does not mean total depravity. Halimbawa, nagnakaw ako ngayon ng isang pandesal. Total depraved na ako. Masama na talagang masama ako na kailangan ko mapunta ng bilibid. Halimbawa, sinampo ko pagnakaw ng pandesal ngayong araw. Bilibid prison ako. May impyerno ako, totally depraved, total ng demonyo at ng mga kaluluwa na impyerno. Wala kang talakay namin mga walang letra po letra. Tapos hermeneutics ka. Ikaw ang Pilanism, kay Pilanism, nagdoktrina si Pelagius na Irehes, kinundina ng Simbang Katoliko, hindi niyo man kinundina si Pelagius. Inaccuse mo lang kami na Pelagianism kami, pero hindi ikaw ang Pelagianism. Bakit? Tinuro ni Pelagius na totally depraved ang tao, that the material world is totally evil. Kasama niya ng mga Gnosticos at mga Docetists si Pelagius. Oh. So sabi ni Pelagius, maski totally evil ang flesh, pero kasi may kaluluwa ang tao, pwede rin kagawa ng mabuti kahit walang grace of God. Sa Katoliko, kailangan ng grace of God Pero irresistible grace. Tulad ng sarabi mo sa quote mo John 6:44, nagsinungaling ka na naman, Pastor Arnel, kasi kailanman hindi ang Diyos Ama nagturo sa'yo, ikaw lang nagbabasa ng Biblia all by yourself. May Diyos Ama ba nagsabi, Arnel, anak kita, ako ang Diyos Ama, o ako ang nagdala sa'yo dito ngayon sa akin. Hindi ka pa nga nakakita sa Diyos Ama, walang makakita sa Diyos Ama. 1 Timothy 6:16, John 1:18, doon ka sa anak makinig, hindi sa Ama muna. Kaya nga yung nadala sa anak, yun ang nadala sa Ama, hindi. Nadala muna ka sa Ama, bago ibigay sa anak. Nagkamali ka, wala kang hermeneutics, wala kang naintindihan sa Biblia. Kaya Presbyterianism, mali na. May pangalawa pang doktrina ngayon lumabas na mali din. Doctrine of irresistible grace. Na ang grasya daw ng Diyos, hindi daw ma-resist ng tao. Wala na ka palang free will ang tao. Wala na palang free will ang tao. Ibig sabihin, kung ang Diyos, sabihin, Dalvin, maniwala ka sa akin, lumuhod ka sa akin, tapos nililigtas kita. Hindi na pa daw ako pwede. Diyos Ama, hindi ako paniwala sa iyo, hindi ako luluhod sa iyo. Talagang irresistible luluhod talaga ako sa Diyos Ama Punta sa aking kalooban. Naku, mali yan. Wala yan sa Biblia. Lahat ng mga aral mo, lahat dito. Wala sa Biblia, lahat zero ka talaga dito. Redos, ilang minutes ba ako? Meron ka 2 minutes and 37 seconds. 1 minute? Ilan? 2 minutes and 30 seconds. Inuubo ako dito, inuman ako ng tubig. Kaya, yung tulip mo, dalawa na ngayon na kasubalian ko, yung irresistible grace, hindi mo po yun ma-prueba sa Biblia. Unbiblical din yun. Because man, like Satan, can resist the grace of God. We can resist the Holy Spirit. Acts chapter 7, verse 51. You resist the Spirit. So, the Holy Spirit can be resisted. The Holy Spirit is the Spirit of grace. Hebrews 10:25-28. Kaya laglag na, dalawang aral lang tulip. Yung limited atonement, nalaglag ka pa ni Rian Fuentes doon. Si Rian doon kay mga Baptist ayaw ng limited atonement kasi atonement is for everybody. 1 John chapter 2, verse 1-2. Nagpakamatay si Kristo, hindi lang sa atin na nanampalataya sa loob ng simbahan sa iglesia, kundi sa lahat ng tao sa mundo. 1 John chapter 2, verse 1-2. Para sa mga paganos, para sa mga hintil, para sa mga Muslim, para sa iyo, para lang sa mga Calvinist. Napaka-demonic yan na aral. Pastor Arnel, iwanan mo yan, wala yan sa Biblia. Nabisto ka ngayon, ng bluffing ka lang, wala kang hermeneutics, wala kang alam sa Bible Yung mga talata mo, nagkakot ka lang na sinner ang tao. Hindi ibig sabihin na sinner, conclusion, totally depraved na. Halimbawa ako, magkasin ako ngayon ng isang venial sin, totally depraved na ako agad. Kung magsinungaling ako ng kunting kasinungalingan, totally depraved na ako. I will go to hell. No! Kung magsisi ako sa maliit mong kasalanan, ay na totally depraved. Matuwid pa rin ako. Yun ang ginawa ni Job. Job 7:20-21. Ang sumada total ng Diyos kay Job, righteous, blameless. Job 1:1. Itutulan mo pa ang Diyos.
naghukom ng Diyos, tapos kayong Calvinist, maghukom kayo na si Job totally depraved, si Noah totally depraved, si Elizabeth at si Sakara totally depraved, si Abel at mga kalahi ng mga matutuwid ng mga banal na tao sa Old Testament hanggang sa New Testament, mga totally depraved, mga apostol totally depraved, mga banal na tao, mga santo at santa, totally depraved. Kayo lang nagsabi. Ang totally depraved talaga, yung nasa impyerno, mga kaluluwang ng impyerno at mga demonyo. Tayo, nasa impyerno na ba tayo? Hindi pa. So, we are not totally depraved. We will be turned into total depravity once we go into hell. Pero hanggang hindi pa tayo na impyerno, we cannot be and never be totally depraved. Yan, matuto ka sa akin ba, Danet? Time's up, Brother Alvin. Inuman Inawalan ng tubig, inawalan ng tubig. Pareho tayo, meron din akong konting ubo, Brother Alvin, ano? So, tubig lang ang kailangan natin dyan sa ating mga ubo. Okay, napaka-intense, no? Parang, talaga dito kaya pati ako na-excite, na-intense. Pati yung mga commenters natin, so excited din sila at okay, so Brother Arnel, kung ready na si Brother Alvin, no, sa ating last cross-examination dito sa rebuttal stand. Check natin si Brother Alvin kung ready na. Sige, Brother Ross, I'm ready. Okay, Pastor Arnel, 10 minutes for the cross-examination. So first question, continual po sa aking tanong nung first cross-examine. Inamin mo kanina yung transgression to transgress the command of God. So one of the command of God transgressed by the, for example, Jew. So, itong tanong, kapag yung command ng Diyos ay na-transgress mo yung isa, ang ibig sabihin ba yun ay lahat na transgress mo yung law of God? Tama or hindi? Sagot, literally, hindi mo talaga na-transgress lahat. Pero in a way, may potentiality ka na matransgress mo rin yung iba. Kasi na-transgress mo yung isa, pwede mo kayanin mo rin, transgress yung 10. Pero ang punto dito, totally depraved ka ba? Halimbawa si Job, nagsisi sa kanyang kasalanan. Sabi mo, totally depraved din siya kasi nagsisi na. Nag-akusot ka parang sa demonyo, Revelation 12:7-9. That is the accusation of the devil. Satan is John 8:44. Next question. So yung James chapter 2, sinabi dito, for whoever keeps the whole law and yet stumble in one point, hindi niya sinabi na pwede mong transgress ang lahat, kundi sinabi dito ni John, he has become guilty of all. Ano ang pagkaintindi mo dyan? Guilty kasi sa 10 utos yan. 10 utos yan, mga grave at mortal sin yan ang aral ng Katoliko. Pag mortal sin ka, may impierno ka na state of mortal sin, kung mamatay ka, dyan na state. Pero si Job, si Elizabeth, si Sakara, sila Abel, mga santo, sila Pablo, gumawa ba ng mortal sin na tulad ng ganyan na worthy to hell, total depravity? Revelation 21:8, hindi naman eh. Kaya wala kang total depravity. Yun ang debate natin, total depravity. Isa demonyo yan, total depravity. Wala yan dito sa lupa. Next question. Wala. Next question. Si Pablo ba hindi lumabag ng 10 commandments? Kasi sinabi mo, si Pablo lumabag ng command of God. Si Pablo ba ay hindi lumabag ng 10 commandments? Yes or no? No, lumabag si Pablo pero nagsisi si Pablo. 2 Corintios 50. Nagsisi siya. Nagsisi siya. Ibig sabihin na wala na yung kasalanan niya, paglabag niya. Ikaw, kinikwenta mo pa rin yung sinisisihan ng kasalanan. Demonyo ka ang aral mo. Demonyo talaga eh. Kasi ako, ang kasalanan ko, pinagsisihan mo. Una,
Tapos ikaw, totally depraved pa rin si Brother Alvin, kahit nagsisi na. You accuse your brethren like the devil. Revelation 12:7 to 9. The devil is the father of lies. John 8:44. Next Iwanan question. mo. Next question. Sa Diablo yan. Sabi mo kanina, next question. Sabi mo kanina, si Pablo ay hindi lumabag ng Ten Commandments. Kaya ngayon, sinabi mo, hindi, tanong pa ko, objection. Sa moderator, wala kang sinabing ganyan. Tanong ako, hindi pa natapos. Sandali lang, Pastor Arnel, Brother Alvin, sandali lang, no? So, narinig ng moderator ang sagot ni Alvin, nagkasala si Pablo, pero nagsisi. Nagsisi. Okay, anong So, objection? magtatanong ako ulit. Okay, go ahead, Pastor. So, ang tanong ko ulit, ito. Sabi mo kanina, si Pablo ay hindi nagkasala. Wala nga akong sinabing ganyan. Kinurek ka nga ng moderator eh. Hindi, ay clarify mo na. Hindi ko natapos yung explanation ko. Sumagot siya. Sandali, Brother Alvin, sandali. Pakinggan muna natin si Pastor Arnel, ano? Pastor Arnel. Pag sinabi kong hindi nagkasala, sumagot siya kasi may dugtong pa ko doon. Makinig ka sa moderator. Okay, sandali lang, ano? So, kasi nagre-react si Brother Alvin kasi una mong premise, sinabi na hindi nagkasala. Although, sinagot naman ni Alvin yan na nagkasala pero humingi ng tawad. Yun po yung clarify. Sige, Pastor, ulit ang objection. So yung una, sinabi mo na hindi nagkasala ng Ten Commandments. Pangalawa, nagkasala kasi nagsisisi. So yung nagkasala ng Ten Commandments, sabi ni James, kung nagkasala ka ng isa, he guilty of all. Si Pablo ba ay hindi siya total depraved before siya nagsisisi ng kanyang kasalanan? Sagot, hindi siya totally depraved kasi ang totally depraved na tao pag nagkasala ka, hindi ka na magsisisi kailanman. Tulad ng demonyo. Kaya hindi siya totally depraved. Walang tao na totally depraved. Demonyo lang at mga kaluluwa sa impyerno ang totally depraved. Sa labas ng impyerno, walang totally depraved. Dito sa lupa, walang totally depraved. Kaya nagsinungaling ka. You accuse the brothers. Revelation 12:7 to 9, tulad ni Satanas. Ama ng kasinungalingan. Next question. I want to clarify my statement and position. Saan ko sinabi na kapag total depraved ay hindi nagsisisi? May sinabi ba ako? Yes or no? Wala kang sinabi, pero ang sa akin, tinabunan mo, sa akin ang punto ko, pag nagkasala ka, hindi totally depraved kasi magsisi. Hindi mo tanggap eh. Huwag kang mambola dito, Arnel. Mabistado ka dito, mambola ka. Hindi na ikaw nagsabi, ako nagsabi na ang totally depraved, hindi na magsisi. Sa'yo, magsisi pa sa Biblia. Ibig sabihin, hindi totally depraved siya. Paano ka? So, next question. So, ibig kong sabihin, kasi nilapas na-transgress ni Pablo yung isang moral law, at ibig sabihin ni James ay kapag na-disobey yung isa, ay na-disobey yung lahat, si Pablo ay total depraved. Tama o hindi? Mali. Hindi totally depraved si Pablo kasi nagsisi nga. Si James nagsisi. Lahat sila banal, napunta na ng langit ngayon. Walang totally depraved dito kahit isang tao. Sabihin ko sa'yo, ang demonyo lang ang totally depraved. Ikaw lang akusa ng akusa, wala kang napatunayan. Si Satanas ang totally depraved, tapos hindi mo inakusa si Satanas. Kasama ka pala ng tatay mo na si Satanas, John 8:44, ama ng kasinungalingan. Walang totally depraved dito. Ako, ikaw. Next question. Pwede kang magsisi. Pwede kang magsisi. Yan sa Bible yan. Biblical yan. Next question, Pastor Arnel. 7:20-21. Isaiah chapter 64, verse 6. At tinanong ko na kanina, no? Kasi tanungin ko ulit. Kung natanong ko na ito kanina. Isaiah chapter 66, verse 44. Sabi diyan
sabi diyan ni Isaiah. So babasahin ko para clear sa atin. Isaiah Sige, basta running time. Isaiah 64 verse 6. Sabi ni Isaiah ganito. For all of us have become like one who is unclean, and all our righteousness dead are like a filthy garments. Anong ibig sabihin ni Isaiah na righteous deeds? 64:16, 64:6. 64 verse 6. Ang sinabi dyan, hindi ibig sabihin na yun na talaga. Because Isaiah is humble person. Para sa kanya, yung punting kasalanan niya, pinalaki na sa harapan ng Diyos. Pero sa totoo, Isaiah is a good and righteous person kasi pinakita kasi ng Diyos doon sa langit eh. Isaiah chapter 6 verse 5 to 7, inakita niya mga seraphim sa langit. Eh kung hindi pa sa matuwid, totally depraved siya, papunta yun siya ng langit, papakita ng gloria ng Diyos. O yan ang humble lang si Isaiah dyan. Again question. Ano yung ibig sabihin dito ng righteous deed? Righteous deed. Anong ibig sabihin? O like tulad. Ibig sabihin, inhambing niya. Ilambawa na, isip niya tulad niya. Hindi ibig sabihin yun talaga literal. Tulad lang kasi humble siya eh. Pinalaki niya ng... Objection. Yes. Okay, objection muna. Post mo natin yung time. So, anong objection, Pastor Arnel? Pumunta siya sa yung tinatanong ko muna, ano yung righteous deeds? Righteous deeds. Ang yung righteous deeds ay nagiging like filthy garment. Pero sana, tinatanong ko muna, ano yung sinasabi ni Isaiah na righteous deeds? Okay. Ano yung righteous deeds na sinasabi ni Isaiah? Go ahead, Brother Alvin. Tinanong yan kanina pero sasagutin ko ngayon sa tanong niya. Yung mga mabuting gawa ni Isaiah, para sa kanya, konti rin ang masama, ihinambing niya sa masamang gawa, ang kanyang mabuting gawa, pero ibig sabihin, mabuti talaga yun, hindi yun masama. Kasi kung masama yun, hindi si Isaiah papuntayin ng langit, ipakita ang himaya ng Diyos, ang glory of God. May total different, papuntahin ng langit, ipakita ng mukha ng Diyos. Isaiah chapter 6. Ano nangyari sa Arnel? Si Isaiah. Next question. Sino yung tama? Si Isaiah? Or ikaw na nagsabi na si Isaiah, yung righteous deeds niya, like filthy garment, pero sinabi mo na hindi talaga yon masama. Sino yung tama? Ikaw o si Isaiah? Hindi mo alam ang hermeneutics eh. Pag ginamit like, palang inahamling bawa, inahalin tulad. Objection. Yes. Okay, cut mo natin yung time. Anong objection, Pastor Arnel? Sapaw ka na sapaw. Puritan akong tanong. Sabi ko, sinabi ni Isaiah, and all our, hindi lang sa kay Isaiah, kundi lahat ng mga Israel, our righteous deeds are like a filthy garments. Sabi ni Isaiah, yung righteous deeds niya ay like filthy garments. So yan sabi ni Isaiah, sabi ni Alvin, hindi raw masama yung righteous deeds niya. Nag-explain ako dito Sandali lang, Brother Alvin, sandali lang. Sandali lang, Brother Alvin. Kinukuha ni Pastor. Sandali lang, Pastor. Sandali lang. Brother Alvin, sandali lang. No? Kinukuha ni Pastor yung points doon, no? Kasi yung righteous deeds sinasabi ni Isaiah, sandali, Pastor. Sandali, Brother Alvin. Sinasabi ni Isaiah na yung righteous deeds ay filthy garments. Then sinasabi mo daw na hindi naman talaga filthy garments. Kasi like lang eh. Inalin tulad lang. Okay. Hindi ibig sabihin, yun talaga yun. Okay. So, yes. Okay. Okay. Sandali, Pastor. Sandali, Brother Alvin, no? Ang sagot ni Alvin... Agree na pasagot. Sa sagot niya, agree na. Yung time tayo, next question. Okay. So like ba? Hindi, magtatanong na ako eh. So yung like ba ay magkaiba?
walang magkapareho? Hinalin tulad nga, pero dili talagang totally. Parang sinabi ni Isaias, ang 1 equals almost like 100. Tulad lang sa Diyos. Isang araw, 1,000 taon sa atin, sa tao. Hilang tulad lang, hindi ibig sabihin totally exact talaga. Kasi bakit? Hindi exact. Kasi sa Isaiah chapter 6, pinakita si Isaias doon, kung hindi pa siya matuwid, hindi totally depraved pa siya, bakit pinakita siya sa glory ng God? Doon sa langit, sa Seraphim. Next question. Tayo mo man kasi matagal siya maubos yung time sa question. Go ahead. Okay. 30 seconds po. Sumapaw ka na eh. Sige. Hindi na tapos na. So next question. Gumamit ka ng like na hindi siya almost 100. So binigyan mo ng percentage. Yung like na sinasabi diyan, ilang porsyento? Walang percentage yan. Ang like, hilanin tulad lang kasi humble siya tulad ng si Kristo, nagpakambaba bilang tao, ibig sabihin hindi na hindi bumaba lang siya. Nagpakumbaba si Isaias, but he is righteous. Kasi santo nga si Isaias, propeta na banal. Lahat ng propeta banal. Ephesians 3:5, hindi mo pala alam na banal si Isaiah. Tapos sabihin mo si Isaiah totally depraved. Eh, di mo lang magsabi na Isaiah totally depraved ka. Snoop totally depraved. Lahat ng tao totally depraved. Nakalimutan ko tuloy. Tayo na. Nakalimutan, di ko tuloy nakita yung timer. Marami pa siya ng Nag-enjoy ako sa inyong dalawa. Sige lang. So, napakagandang debate sa gabing ito, no? Pati yung moderator nag-enjoy. Ako rin nasisiyahan din sa kaya, bro. Check muna natin ang ating final conclusion, no? Sa 5 minutes. Final conclusion. Check ko muna ang time. Okay. Siguro siya mauna, bro Gerard, kasi ako yung una na nag-represent. Siya yung una yung Yes. Si Brother Alvin ang mauuna dito, Pastor. Okay, Brother Alvin, ready ka na ba? Yes. Okay, so 5 minutes, Brother Alvin, sa iyong final conclusion. Ilang minuto, Brother Boss? 5 minutes. 5 minutes. Okay. Okay. So nakita na tunayan ko na wala talagang total depravity tinuro sa Biblia. Imbento lang yun ni John Calvin. Nandiyan sa ngala-ngala lang at sa kaupat ni John Calvin. Mga reformer sila Martin Luther, hindi sang-ayon. Sila Besa at iba pa. Sila Zwingli. Kontra si John Calvin doon. Si John Calvin lang nagturo noon hanggang ngayon. Ilang taon pa. 16th century, 21st century pa ngayon, 5 centuries, 500 years pa. Bago lang. Napatunayan sa Biblia, wala Kasi kung hermeneutics, based on the original Greek and Latin, alam mo sana, yung depravity, na research mo sa King James Version, authorized version, na meron palang equivalent sa Greek word. Wala Kasi bakit wala? Wala nga talagang tinuro dyan sa Greek na depravity, tapos ituro ni John Calvin depravity. Yung salita ni John Calvin na total depravity, inilagay sa Biblia kahit wala. Tapos ipipilit mo, salita yun ng Diyos. Salita yun ni Calvin, kinopya ng Presbyterian, nakopya ni Brad Arnel. Ngayon, akusa si Brad Arnel. Mantakin yun, nagsabi lang si Isaias, our good deeds, our righteous acts, are like evil in the eyes of God. Kasi napagkumbaba si Isaias, ibig sabihin na ang pagiging mabait ni Isaias, basta maala talaga yung sarap ng Diyos. Igaling din yun sa Diyos Genesis 1:31, God saw that everything He did, all the good deeds that His saints has done, is good. Genesis 1:31, tapos gawin mo sa demonyo, total depravity. Sabi ko nga, hindi mo ma-percentage yun na equivalent talaga as evil deeds lahat. Halimbawa, si Isaias, mabait siya, nagdadasal siya sa Diyos. Para kayo, total depraved si Isaias, nagdadasal sa Diyos. Sina Daniel, mga propeta. Gawain mo niyang demonyo pagdadasal sa Diyos, pagluhod sa Diyos, kay Yahweh, sa demonyo yun.
Anong kaisipan niya ng tinuturo sa'yo ni John Calvin, Brother Nel? Iwanan mo yan. Grabe ka, demonyo yan, naaral na yan. Lumuhod si Isaiah, sabi ni Isaiah, Lord, pray yun on Isaiah 64 Lord, look at me and my people Israel. Our good deeds, our righteous deeds are like evil unto your eyes. Ibig sabihin, evil na talaga si Isaiah. Bakit pinapunta si Isaiah doon sa langit, pinakita sa glory of God. Kita ng seraphim at cherubim doon, nakaaligid sa Diyos. Sabi ni Isaiah, I am a person of unclean lips. Ang anghel pa nga, kinuha yung yung tong galing sa altar, tapos inano sa kanyang dila. So he was cleansed. Ibig sabihin, he also repented of his sin. So hindi siya totally depraved. Walang totally depraved dalhin sa langit. Saan ka nakakita niya ng totally depraved dalhin sa langit? Si Juan, pinakita sa Diyos sa langit, totally depraved. Buhay pa si Juan noon, hindi pa siya namatay. Ang totally depraved, si Satanas lang. Kasi Satanas, gusto niya lahat ng tao dito sa lupa. Ako sana totally depraved kasi accuser siya the brethren Revelation 12:7-9. Walang napatunayan ito. Si Job, si Elizabeth, kahit isa dito na kinuot ko talat. Pati sila Abel, walang napatunayan si Arnel na totally depraved. Sa kanya, ang mapatunayan na nagkasala. Ibig ba sabihin, nagkasala, totally depraved agad? Nagkasala, nagsisi nga, tapos totally depraved pa rin. Nagkasala, totally depraved. Nagsisi, totally depraved pa rin. Sa demonyo pala Hindi na yun sa Diyos taral, sa demonyo na yan. Kasi anong klaseng Diyos ang tinuturo ni John Calvin? Nagsisi na, totally depraved pa rin. Naku, walang ganyan. Pag nagsisi na, hindi na totally depraved yun. Si Job, totally depraved na nagsisi. Job 7:20-21, sabi ni Pastor Arnel, totally depraved. Kaya contradictory, matuwid na si Job, hindi na totally depraved. Kasi napunta na nga ng langit, tapos totally depraved ka pa dyan. Walang mabasa dito sa Book of Job. Job 1:1, righteous si Job, blameless. Wala ka napatunayan. Tutulan mo itong sabi ni Kristo, ito totally depraved to. Paano mo totally depraved to? Hindi mo nga nasira itong mga talata ko Matthew 23:35. And so upon you will come all, lahat ng the righteous blood that has been shed on earth, from the blood of righteous Abel, sa mga lahi pa ni Abel, hanggang sa blood of Zachariah, the righteous one, son of Berechiah. Marami pala righteous, tapos sabihin mo, totally depraved to sila lahat. Tapos lahat ng mga ka-righteous na sila, ang katuwiran nila, lahat parang masamang gawa. Isaiah 64:6. Yun ang exegesis mo. Yun ang hermeneutics mo. Si Kristo, nagpakumbaba. Ibig sabihin, hindi talaga tulay na Diyos siya. Para kang iglesia ni Kristo. Kasi nagpakumbaba siya Si Isaiah, nagpakumbaba sa harapan ng Diyos. O Diyos, parang ang aming mabuting gawa. Kung ikaw, sa iyo, kasi mabuting kayo, all good. Parang masama na itong ginagawa namin. Pero hindi ibig sabihin masama talaga na masama. Kasi kung masama talaga na para sa impyerno, bakit pinakita pa si Isaiah sa Diyos? Isaiah chapter 6, verse 1-13. Kaya hindi man matutulan na rin. Nasira ko rin yung irresistible grace mo. Wala rin sa Biblia na you are preached by the Father. John 6:45 is sa Biblia, sabi ni Kristo, dadalhin ka muna sa anak. Hindi ka amang ang magdadala sa iyo sa anak. Baligtad niya, hindi mo na rin. Kaya talo ka ngayon pag sa Carmel. Hindi dito sama, mali. Sa anak mo na, nagkamali ka. Okay, so yan po si Brother Alvin sa kanyang final conclusion, no? So dako naman tayo sa final conclusion ni Pastor Arnel Aligarbes. Pastor? Magandang gabi po sa lahat. So, pinagbibigay ko na lang sa nagpapanood na yung aking contention ay dinadala-dala niya lang sa tawa, pero makikita natin yung application ng kanyang hermeneutics. So sa aking sinabi ko raw na yung tao nagsisisi na ay total depraved. Never ko po ni-mention na kapag nagsisisi na, pagkatapos nagsisisi ay total depraved. That is the assumption of my contention na si Bro Alvin. So, again po, ibibigay ko
Yung sinabi ni Isaiah 64 verse 6, sabi niya, our righteousness deed is like filthy rags. So yung ginawa ni Isaiah na righteous para sa kanya, sa Diyos ay hindi yon righteous kapag ikaw ay hindi panaligtas. Kasi pina-follow up ni James, nagsabi ni James, ang sinuman na sumunod sa lahat at na-disobey yung isa, he is guilty of all. So clear po ang aking proposition na sinasabi ko na yung tao ay total depraved. Kasi yung standard ng Diyos para ang tao ay magiging righteous before God is to obey the whole law. Sino ang nag-obey ng whole law? So tayo nagiging righteous not because we obey the whole law, but because of Christ's righteousness imputed to us when we believe the Lord Jesus Christ, and that is grace. That is a God-centered theology. Ang theology po ni Bro Alvin, palaging siyang nag-akusa, nasa demonyo, masanga ganon, may mga sinasabi, mga ganyan, hindi po concise yung kanyang pagre-refute. So yung theology niya ay makikita natin, man-centered theology. Makikita natin na sinabi ni Paul, Romans chapter 3 verse 12, no one does good, not even one. Sino ang tinutukoy ni Paul? Jewish or Gentiles. Sinabi ni Paul yan sa chapter 3. Sinabi niya, Jews or Gentiles. Sinabi niya chapter 1, to all Gentiles, they are sinners. In chapter 2, even the Jews, nga ibinigay sa kanila yung law, but they are also transgressor of the law. So pagdating po sa chapter 3, makikita natin, walang pagkaiba yung Jewish at saka Gentile. Sabi ni Paul, no one is righteous. No one does good. Kaya makikita natin na example sa Old Testament, sa buhay ni Abraham, na kung paano ang tao nagiging righteous before God dahil sa kanyang pananampalataya. Sabi ni Paul in Romans chapter 4 verse 5, before or after his circumcision na siya ay declared ng righteous. Sabi ni Paul, not after but before. So napakaklaro yung statement ni Paul. So diyan natin makikita na yung argumento ng ating contention hindi po systematized at hindi po consistent na tinuturo ng Biblia. So ito po talaga na masasabi natin, kapag ikaw ay total depraved, wala ka bang kaligtasan? No, hindi po sinasabi yan. Yung kaligtasan ng isang total depraved ay by grace of God. Ephesians chapter 2 verse 8, by grace we have been saved through faith, and this is not our doing, it is the gift of God. So yun talaga ang makikita natin na God-centered theology. Hindi natin sinasabi na hindi sila maliligtas. Sila ni Noah, sila ni Job, sila ni Paul, yung mga apostol. Hindi natin sinabi na doon sila sa impyerno, kundi sa langit sila. But not because of their righteous deeds, kasi sabi ni Isaiah, our righteous deed is like a filthy garment. Sabi niya, yung like ay hindi po katulad 100%. So ginagamit yan na isang metaphor, pero may similarity. Even 90% or 80%, hindi niya masabi. May similarity. So makikita natin na our righteousness deeds is like a filthy garment. So para kay
Isaiah, ang kanyang ginagawa na para sa kanya ay tama, sa harap ng Diyos ay mali. Kasi yung requirement ng Diyos, 100%. Sino lang makagawa nun? Si Kristo Jesus. So kung Bro Alvin, kung ikaw ay nag-believe sa iyong sarili na makagawa ka ng righteous before God, kung magagawa mo yan 100%, sasaludo ako sa iyo. Talagang maliligtas. Pastor. Pero kung hindi, you need the grace of God. Thank you very much, Pastor Arnel Ali Garbes and Brother Alvin Gitamundo. Yes. No? So, wala na tayong magagawa. Natapos ang debate ito at napakaganda po at nag-enjoy talaga yung moderator sa inyong dalawa. So, thank you very much. No? Pero